Blessed are you, O Lord our God, King of the universe, who sanctifies us with your word, who has cleansed us with the blood of your Son, Yeshua, who anoints us through the Holy Spirit and commanded us to hear the sound of the shofar. In Jesus Christ's mighty name, amen. Praise God. Hallelujah. Let us all give praises to our God. Hallelujah. We thank you, Jesus. Hallelujah, Lord. We honor you, Father. We praise your holy name, Jesus. We acknowledge the presence of the most Holy Spirit upon this place in the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Let us pray. Father God in heaven, in the mighty name of Jesus, and in the presence of the most Holy Spirit, we come unto you with a humble heart. We thank you, Lord, for this wonderful day, this 15th anniversary celebration of Jesus being lifted up, Cavite Chapter, Main Church. Ama, nagpapasalamat po kami sa umagang ito, Panginoon. Alam po namin, O Diyos, na ang araw na ito'y tinakda mo upang kami sama-sama na magpupuri at sasamba sa iyong dakilang pangalan. Ama, maraming po salamat sa iyong mga lingkod na dinala sa lugar na ito. Galing pa sa iba't ibang dako ng Luzon, Panginoon. Ama, nagpapasalamat po kami, O Diyos, sa iyong lingkod na dinala sa lugar na ito upang ibahagi ang iyong buhay at banal na salita na magpapalaya po sa amin sa lahat ng gawa at plano ng kaaway, maging sa sakit at karamdaman, sa sumpa ng kaaway, in Jesus' name. We thank you, Lord, for everything, Father, at sa buhay po ng iyong mga lingkod, ng iyong mga anak na dinala sa lugar na ito. Kami po'y nagkakaisa na magpupuri at sasamba. Itataas lamang ang iyong pangalan sa lugar na ito. Sapagkat walang ibang pangalang dapat na itaas, kundi ang pangalang Jesus. Yes, in Jesus' name. Maraming po salamat. Sa ipo namin pinagkakatiwala ang bawat bahagi ng palatuntunang ito ngayong umaga. At nananampalataya kami, Ama, na matatapos ang gawain ito, Diyos, na kami ay puspos ng iyong banal na Espiritu, ng iyong kapangyarihan, ng kumpletong kagalakan sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Maraming salamat po, Diyos. Sa ipo namin pinagkakatiwala ang lahat ng bagay ngayong umaga. At tanggapin niyo po, O Diyos, ang pinakamataas sa papuri, kaluwalhatian, karangalan, sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. At ang lahat ng anak ng Diyos ay sumigaw at magsabi ng Amen, Amen, Amen. Mga kababayan,
ang pambansang awit ng Pilipinas. Maaari na po tayong umupo.
Your presence is an open door. We want you, Lord, like never before. Your presence is an open door. So come now, Lord, like never before. Glory is tangible in this place. Lord, you're doing something great. Awaken supernatural faith. Yahweh, Rapha.
Diyos sa buhay. We will sing Yahweh. Yahweh, Rapha. Come on, lift up the name of the Lord. Shaddai, sing Jireh, Jireh. Adonai, will manifest Himself. Oh, Yahweh, Yahweh, Rapha, Elohim, Shaddai, sing Jireh. Adonai will manifest Himself. Oh, come on, purihin natin ang Diyos sa buhay. Oh, we glorify Your name, Jesus. We shout Your name, oh Lord. Hallelujah, hallelujah. Amen. Good morning, church. Tayo po ba excited na magpuri sa ating Diyos sa buhay? Amen. Sa umagang ito, once again, tayo po ay sama-samang sasamba, magpupuri, and we will claim the breakthrough na ibinigay sa atin ng Panginoon. Amen? Kaya po sabihin mo sa iyong katabi, tanggapin mo na ang breakthrough na ibinigay sa iyo ng Diyos. Amen. Sige po tayo umawit, sumamba sa dakilang Diyos. You are the undefeated
worship. Breakthrough in my heart, breakthrough in my mind, breakthrough in my spirit, breakthrough in my soul, breakthrough in my weakness, breakthrough in my struggle. You are the God, you are the God of the breakthrough in my worship, breakthrough in my praise, breakthrough in my live, glorify your name, breakthrough in a test, breakthrough in a shout. You are the God, you are the God. Say, breakthrough in my heart, breakthrough in my mind, breakthrough in my spirit, breakthrough in my soul, breakthrough in my weakness, breakthrough in my struggle. You are the God, you are the God of the breakthrough in my worship, breakthrough in my praise, breakthrough in a live, glorify your name, breakthrough in a test, breakthrough in a shout. You are the God, say, you are the God of the breakthrough. You are the God of the breakthrough. When I can't see my way through, I really don't know what to do. Sing breakthrough, breakthrough. Walls fall down when I shout through. Strongholds break when I break through. You are the God, you are the God of the breakthrough. Come on, shout breakthrough. Thank you for the breakthrough, Lord. Oh, we worship you, glorify your name. You move the mountain, told the wind and waves be still. You cast out demons, bid the empty soul be filled. Say, now there's breakthrough, there is freedom. Now there's freedom in your name. You gave us power and the keys to do to say. You hold redemption, made accusers drop their stone. You showed us mercy with your mighty miracles. And now there's breakthrough, now there's freedom in your name. You gave us power and the keys to do to say. Come on, let's proclaim. In Jesus' name. Come on, shout the name of Jesus. Strongholds break in Jesus' name. Amen. Lord, we are here. We are here in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. You crushed the darkness, made a fool of
Come on, palakpakan natin ang iyong sumuhay. Lord, we shout your praise. Lord, we lift your name on high. You alone be lifted up. You alone be magnified. We give you glory, we give you honor. You are a glorious God. Oh, we glorify you. Oh, we worship you. Oh, we glorify your name, Lord. Oh, we praise you, God. Oh, yes, Lord. Panginoon, katulad na aming inawit, Lord, we declare that you are a glorious God. And Lord, we thank you for the breakthrough in our hearts, in our lives, and as we worship you, Panginoon. Lord, patuloy kaming aawit ng buong puso para sa iyo. Because you deserve all the highest praise and worship. You alone, Jesus. Oh, yes. Know the saints and angels, they bow before your throne. And all the elders cast their crowns before the Lamb of God and sing, Lord, you're worthy. You're worthy of it all. Yes, Lord, you are. You're worthy of it all. No one else. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. And all the saints and angels, they bow before your throne.
Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. Oh, we lift up your name. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. No other name like Jesus. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. And the angels cry, holy, all creation's cry. Sing you are, yes Lord, you are lifted high. Oh, we lift your name on high. Oh, we lift your name on high. Hear your people sing. Holy to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever. Oh, sing, your name is the highest. Your name is the highest. Your name. Come on, lift up your worship. Lift up your voice and worship Him. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name. Yes, there is no other name above them all. Say your name. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. Lord, all thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. And the angels, yes you are, holy, all creation's cry. Holy, you are lifted high. Holy, yes you are, holy forever. Lord, hear your people sing. Holy to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy forever. And the angels cry. Come on, people of the Lord. Worship the name of the Lord with all of your hearts. For He is a holy God. Oh, yes. Oh, sing you are. Oh, Lord. Lord, hear your people sing. Hear your people sing. Holy to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy forever. Oh Lord, hear your people sing. Holy to the King of Kings. Yes, you are. Holy, you will always be. Holy, holy
praise. Yes, Lord, you are worthy, O God. You are worthy to receive all the praise, the glory, the honor, and the thanksgiving. Oh, we praise and magnify your name. Thank you for your presence in our midst. Thank you, Lord, for the millions of angels, Lord, the worshiping angels, Lord, na nakasama namin sa umaga po ito. Truly, Lord, salamat, salamat, salamat. We give you all the glory, honor, praise, and thanksgiving in Jesus' name. Amen and amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Makakaupo na po tayo. Praise God. Truly, He is worthy. Lahat ng papurit, pasalamat, at lalo na po ngayong, sabi nga, we are celebrating our 15th year Thanksgiving anniversary. Amen. Palakpakan natin ang Diyos sa kanyang katapatan. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Purihin po ang ating Panginoon sa umaga pong ito. Batiin po natin ang bawat isa. Happy 15th year anniversary. Amen. Grabe, no? Yan po ang ating Diyos na sabi nga ay sinasamba, pinaglilingkuran, ay tapat magpakailanman. Amen. Kaya sa oras pong ito, we welcome each and everyone sa celebration pong ito. At katulad po ng ating mga inawit, no, talagang sa Kanya lamang natin ibibigay ang pinakamataas na papurit pagsamba. Because He is worthy of it all. No? Siya ang habi nga karapat-dapat lamang na tumanggap. Kaya purihin po ang Diyos. Salamat po sa buhay ng bawat isa na nakarating sa umagang ito upang makasama natin sa celebration. No? Nakasama po natin ngayon ang ating pong mga pastors from Mindoro, no? From Pasig, Parañaque, Salinas. Meron ba tayong ang ating pastor ng Zambales, no? Nagpunta po dito si Kuya Arvin. Sino pa? Si Pastor Gab ng Alaminos, Pangasinan. Amen. Praise the Lord. Amen. At welcome din po ang mga pastors, ang ating mga guest pastors. Sa pangunguna po ni Bishop Ted, si Pastor Ronnie. Praise God na nakasama natin po ngayon. Praise the Lord. Alam ko po na sabi nga katulad po ng ating tema, no? Breakthrough. Mararanasan po natin ang breakthrough ngayon. Amen? Handa po bang ating mga puso? Kailangan po maging excited tayo, no? Sa umagang ito dahil alam po natin na may gagawin ng Diyos, no? Kaya po rin po ang ating Panginoon, habi nga, hihanda lang po natin, ano? Buksan natin ang ating puso, ang ating mga isipan, for I know and I believe, walang aalis sa lugar na ito na hindi niya mararanasan ang breakthrough na nagagaling sa ating Panginoon. Amen? No? Ang ating mga kapatid sa Parañaque, no? Napakaaga nila dito. At mamaya po yung mga kapatiran natin na hindi nakarating, ay babati rin po sila, no? Through video. Kaya, mag-ano lang po tayo, no? Magkaroon tayo ng spirit of expectancy that God will do great things sa umaga pong ito. Amen? Kaya, welcome po ang bawat isa. Praise the Lord. God bless us all. I am an instrument of exaltation. I was born to lift the name above all names. You hear the melody of all creation.
But there's a song of praise that only I can bring. Who else is worthy? Who else is worthy? There is no one, only you, Jesus. Who else is worthy? Who else is worthy? There is no one, only you, Jesus.
Sige po, isang malakas na palakpak pa sa ating Diyos na buhay. Hallelujah! Amen! Are you excited? Connected? Happy? Amen. Ako po sobrang excited sa gagawin ng Diyos ngayong umaga. And praise God sapagkat minsan, maraming mga Kristiyano kahit 2 taon na, 5 taon ng Kristiyano, 10 taon na, bakit hindi naalis yung ganong ugali o espiritu sa kanyang buhay, alam niyang mali o kasalanan, ay nandoon pa rin siya, hindi nawawala. At kung minsan, yung karamdaman at sakit, ilang taon na siyang Kristiyano, andun pa rin. No? Alam niyo po, ngayong umagang ito, makakalaya po kayo. Sabi mo sa katabi niyo, humanda ka. Palalayain ka ng Panginoon ngayong umaga. Kasi meron pong tinatawag na generational curse. Kung minsan sinasabi ng maraming Kristiyano, kaya ako may sakit na diabetes kasi yung lolo at lola ko may sakit na diabetes. Kaya kami high blood, kaya kami may sakit sa puso, kaya kami ganito kasi minana namin sa ninuno namin yan. Ngayong umagang ito, mag-ready po kayo at ang lingkod ng Diyos na kanyang gagamitin ngayong umaga ay ang mga demonyo takot na takot sa kanya. No? Minsan po, sa isang church, naimbitahan din po siya. Pagtayo niya sa harapan, hindi pa siya nagpipreach. Yung demonyo dun sa isang tao, nagwawala na. No? Kaya nga po, sabihin sa katabi niyo, makinig kang mabuti. Sa kabila, makinig kang mabuti. At ang man of God pong ito ay matagal na rin pong kasama ko sa dating church. At siya po'y taga Malolos, Bulacan, Giginto. At ngayon po siya ang senior pastor ng Jesus Christ, the Deliverer Church. Yan, no? Kaya nga ngayon tunay niyong mararanasan ang tunay na breakthrough sa buhay ng bawat isa. Kaya nga po hindi na tayo magpapakatagal at alam ko ay talagang mapagpapala tayo. Yung po mga nasa likod, yung mga workers, leaders, walang tao dapat sa kitchen. Lahat po tayo magbigay na atensyon ngayong umagang ito sa pakikinig ng salita ng Diyos. Kung talagang gusto nyong makalaya, maalis ang sakit, gumaling, at totally ma-deliver, ngayon po ay makinig po tayong mabuti sa mensahe ng Diyos na kanyang dadalim. Wala iba kundi ang ating kaibigan, the man of God, Apostle Teodolo Di Malangin. Palapakan natin ang Panginoon sa kanyang buhay. Amen. Amen. Tayo po tayong lahat. Bigay galang sa lingkod ng Diyos. Praise God. You may be seated. Pakilakas mo nga yung sound nito. Alright. Magandang umaga po sa inyo lahat at pagbati sa pangalan ng Panginoong Hesukristo na lahat ng pangalan sa langit, sa lupa at sa ilalim ng lupa ay luluhod sa kanyang pangalan. Sabihin nga natin lahat, Jesus Christ is my Savior. Jesus Christ is my Lord. Jesus Christ, my healer. Jesus Christ, my deliverer. Jesus Christ, my provider. He is the soon coming King. King of kings and Lord of lords. Palakpakan natin ang pangalan ng Panginoong Hesukristo. Bago tayo magpahayag ng salita ng Panginoon, gustong bumati na aking asawa at siya po yung aking kaisa-isang asawa. Let us welcome my dear, my beautiful wife. I'm a good man. Praise God, Pastora Lily Malangin. Ayan. Hallelujah! Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat at happy 15th year anniversary po. At purihin po ang Panginoon at gusto ko lamang pong ibigay yung verse na ito para po sa inyo. Genesis 12, 2-3, I will make you a great nation. I will bless you and make your name great, and you shall be a blessing. I will bless those who bless you, and I will curse him who curses you, and in you all the families of the earth shall be blessed. Purihin po ang Panginoon at ito po yung araw na talagang may gagawin ang Panginoon sa buhay ng bawat isa. Ang gusto lamang po ng Panginoon, meron po tayo na puso na palaging nag-e-expect at uhaw sa Kanya pong salita. At
purihin po ang Panginoon at paglabas po natin dito ay ibang-iba na po tayo. Sapagkat may gagawin ang Panginoon. Once more po again, happy anniversary, and I declare more blessing, more anointing, more favor of God and favor of men, at palakihin pa ng Panginoon ang inyo pong church. Sa Diyos po ang lahat ng papurit pasasalamat. Isang mapagpalang umaga po. Praise God. Tayo tumayo lahat. Kung tayo mayroong Bible, shall we open our Bible please in the book of the Gospel of St. Luke 4:18 and 19. Pakilagay nga sa ating TV screen. The Gospel of St. Luke, chapter 4:18 and 19. Sige, basahin natin. The Spirit of the Lord is upon me, because He has anointed me to preach the gospel to the poor. He had sent me to heal the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives, and recovery of sight to the blind, to set at liberty those who are oppressed. Verse 19, to proclaim the acceptable year of the Lord. Ang Diyos po magpapala sa kanyang salita. Pakibabain yung mga Bible, taas ang dalawang kamay. Magpasalamat tayo muna sa Panginoon. In your own words, close your eyes, bow your heads. Hallelujah. Kayo mga nasa likod, sa harap, saman tayo naroon, tayo ay live, sino man nanonood ngayon, magpasalamat tayo sa Panginoon. Hurabakandara shikalabahandara bahaya. Librahando shikinibikiando ladabah shikalabahan. Oh, open your mouth. Everybody in this building, he that offereth praise to God, glorify His name. God inhabits the praises of God's people. In a few seconds, in a few minutes, hallelujah. Yes, hallelujah. Harabakhandarabasikalalabahandan. Magpasalamat tayo sa Diyos sa Ama sa langit, sa ating Panginoong Hesukristo na nagmahal sa atin, at sa Banal na Espiritong nananahan sa atin ngayong umaga. He is our comforter, revealer of the deep things of God. We welcome you, Holy Spirit of the living God. We welcome your anointing. We welcome your presence in our midst. Open the heavens, Lord. Let the angels of the Lord descending and ascending in this place and get all our praises. Holy Spirit of the living God, usher our hearts to Jesus Christ. We love Him so much. We adore Him. We glorify His wonderful name. Handarakiarabasikarabakurabakandarabasikalabahanda. Librahandara sikribi libakandarabasikarabahandarabahay. Oh, he that speak in tongue, speak unto the Father God. Come on, open your mouth, speak in a known language, the language in heaven. Worship you, Lord. We worship you, Jesus. We worship you, Holy Spirit. You are the head of the church and we are your body. Hallelujah, hallelujah. The gates of hell shall not prevail against us. Release fresh oil of the Holy Ghost. Release fresh oil of the Holy Spirit of the living God. Release the new fresh oil of the Holy Ghost. Oh, hallelujah, hallelujah.
Invade this place with your glory. Invade this place with your power. Entertain the presence of the Lord today. Hallelujah. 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 Holy Spirit, sing it. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Sing that song to the Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Hallelujah. Everybody sing it with a loud voice. Hallelujah. Hallelujah to the Lamb who's seated on the throne, the right hand of the Father. Hallelujah. Hallelujah. Sing it one more time without instrument. Sing it. Let the presence of the Lord be fill this house. Fill this house. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Lift your hands and worship the Lord. Let the anointing of the Holy Spirit fill this house. We give you praise, we give you glory, honor, and thanks, Lord. Holy Spirit, we welcome you here.
Shall we hum this wonderful song? Let the anointing flow in this place today. This place is your place, my Lord. You said in your word, when 2 or 3 gather in your name, you are in the midst of them. Touch your people one by one, my Lord. Receive the pressed oil from the throne of heaven. We give you praise and glory and honor to you alone, Jesus. Let the power of the blood be upon this place today. We give you praise and glory and honor. Magpalain mo po, Ama, ang aming ika-15 anibersaryo ng Ministeryo ng Jesus Be Lifted Up. Sa panguna ng aking kamanggagawa, Bishop Leonardo Bedanya at ang kanyang may bahay, 10 ng kanyang mga liderato, mga members, leaders, faithful partners. Hayaan mo po ngayong umaga, release your breakthroughs to each and every one of us. In your name, Jesus Christ, the Son of the living God. Invade this place with your glory. Invade this place with your power and mights. What exceeding greatness of your power toward us who believe, according to the power that working in us. Holy Spirit, we welcome you in this place. Be our teacher, be our programmer. Anoint your servant, Lord. And hayaan mo po, Panginoon, lahat ng dumako sa lugar na ito, huwag mong hayaan hindi sila makakalaya. Palalayain mo sa sakit at karamdaman. Palalayain mo sa financial difficulties. Palalayain mo sa, hallelujah, sa lahat ng problema at suliranin ng kanilang daladala ngayong umaga. Ang mga may sakit, iyo pong pagagalingin. Hallelujah. Thank you, Jesus. You are the God of breakthroughs. We thank you, Lord. We bless you today. In Jesus' name. Amen and amen. Praise God. Tayo makakaupo na. Praise God. Magbati po sa puso na inyong likod. Happy 15th anniversary sa inyo pong sa Iglesia ng Panginoon na pinagkatiwala kay Bishop Leonardo Bedanya at ang kanyang bahay kay Pastora Estela. Praise God. At sa lahat ng aking mga kasama na nandito at sa lahat ng mga faithful partners ng Jesus Be Lifted Up, 1 million thanks to all of you sa inyong pagsusuporta sa ministeryo ito. Palakpakan natin ang Panginoon. Tingnan natin sa aklat ng salita ng Panginoon, ang Genesis 1:28. Ang aking tatapatan ko po ang yung tema ngayong umaga. Genesis 1:28. Genesis 1:28. Then God blessed them, and God said to them, everybody read please. Then God blessed them, and God said to them, be fruitful and multiply, fill the earth and subdue it, have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over every living things that moves on the earth. Sabihin mo sa katabi mo, bawal ang malungkot dito. Amen. Tingnan mo yung katabi mo, masaya ba? Celebration ngayon, kaya dapat tayo lahat masaya. Lahat na masaya, pumalakpak na malakas. Ayan.
tinatanong ko sa Panginoon kung ano aking gustong sabihin para sa inyo na galing sa puso ng Panginoon. Eh, napakarami ko sasabihin. 28 years of experience, kaya alas 6, tapos na po tayo siguro dito. May pakain naman tayo, di ba? Ayos, okay na. May pamerienda pa. Ayos, meron pa rin. Purihin ang Panginoon at tatapatan natin itong tema natin. Ang aking topic ngayon, God bless me indeed. Sabi natin, God bless me indeed. Taas dalawang kamay. Sabi natin, God bless me indeed. Ang original ng tao ay makikita natin sa Genesis chapter 1 verse 21. Yan ang diniklara ng Diyos sa bawat isa sa atin. Ang sabi ng Bible, Genesis 1:21, so God, 28, Genesis 1:28, pakibalik nga doon. Genesis 1:28. Then God blessed them. Sabi natin, God blessed them. So the word God there is Elohim. It means the Father, the Son, and the Holy Spirit. Itong tatlong ito nagtulong-tulong para pagpalain ang tao. Sino yung tao? Yang katabi mo. Amen. So diniklara mismo ng Diyos na may gawa ng langit at lupa na ikaw at ako ay talagang pinagpala. Sabi mo sa katabi mo, basta ako bless. Amen. Sino dito talaga bless? Sumigaw na malakas, I am blessed forever. Nung inaaral ko tong mabuti, totoo nga pala. Meron akong tagapala doon. Nung inaaral ko tong mabuti, na talaga pala ang tao, lubos na pinagpala. Yun ang original ng tao na kanyang nilikha ayon sa kanyang wangis. Dadapwat, ang tao, alam natin ay istorya, lahat tayo ng mga ngaral at matagal na tayo sa Panginoon, 15 years na kayo, nawala yung pagpapalang iyan. Kaya kailangan natin ngayong umagang ito, breakthroughs. Paano maibabalik ang mga pagpapalang iyan na ninakaw ng dyablo sa lahi ng tao, higit sa lahat sa mga born-again Christians. Kaya sabihin mo sa katabi mo, this is your breakthroughs. Amen? Ang original niyan, sabi ng Bible, God bless them. Sabi natin, God bless me. Sabi natin, God bless me. Say it again. Yan ang original nating lahat. Na tayo lahat pinagpala ng Panginoon. Amen. So, suregatin natin, dahil nga ang tao nagkasala, nawala yung gloria ng tao, ninako ng dyablo lahat. Sabi ng John 10:10, sabi ng John 10:10, the thief cometh not but to steal, to kill, and to destroy. Na-embargo tayo kay Satanas. At dahil sa pagmamahal ng Panginoon, ibinalik niya sa magitan ni Kristo Jesus. Ngayon, sa lumang tipan, yun ang kanilang mga prayers. At ang sabi ng banal na kasulatan dito tingnan natin sa Genesis 32:26. Ito yung mga prayers na gustong-gusto ng Diyos na marinig yun sa tao. At ang sabi ng Genesis 32:26, alam natin na si Abraham may anak na si Isaac at ang kanyang apo ay si Jacob. Ano pangalan ng lolo ni Jacob? Very good. Ang sabi ng Genesis 32:26, isa-isahin natin. And he said, let me go, for the day breaks. But he said, I will not let you go unless you will bless me. Kasi yung kanyang lolo, mayaman. Pinangakuan ng Diyos ng Genesis 12:2-3. At si Isaac din ay mayaman. Talaga siya pinagpala ng Panginoon. Genesis 26 verse 12. Pagdating kay Jacob, dahil si Jacob naman
ay bunso, meron siyang panganay, taga Marinduque. Mindoro pa lang. Ang pangalan niya ay Iso, si Isaw. At ang inheritance ng during the Jewish tradition, kultura nila, binibigay sa panganay. Sino dito mga panganay? Yan, tumanggap kayo ng maraming pagpapala sa Diyos. Paano yung pangalawa? Yun ang totoong pinagpala, yung pangalawa. Paano daw yung pangatlo? Yun daw una, the great. Yung pangalawa, the greater. Yung pangatlo, the greatest. Sino yung pangatlong anak? Oh, the greatest ka. Paano yung pang-apat? Bahala na kayo kung ano gusto niya. So, ang sabi ng banal na kasulatan, sabi ng Bible dito, I will not let you go unless you will bless me. Ano term na ginamit ni Jacob? The word bless. Kasi ang original talaga ng tao, God bless them. Sinabi ng Genesis 12, tingnan mo Genesis 12, 2-3. Genesis, balik mo ulit sa Genesis, ilagay mo sa Genesis 12, 2-3 para nakita natin yung takbo ng Biblia. Ang sabi ng pangako ng Diyos kay Abraham, I will make you a great nation, I will bless you. Sabi natin, God bless me. Walang uuwi sa lugar na ito na hindi pagpapalain ng Panginoon. Yung naniniwala, pumalakpak ng malakas. Ang Diyos ang nangako niyan, I will bless you and make your name great. Whether you like it or not, ang pangalan mo in your journey sa buhay mo, God will make you great. Kaya totoo yung mga Napoleon the Great, Caesar the Great, great taste. Kaya yung pangalan natin, pwede natin lagyan ng great. Leonardo the Great. Ang pangalan ko, original, Teodulo the Great. Sabi niya, pangit pala yung pangalan mo. Lagay niyo yung pangalan niyo. 1, 2, 3. Kanya-kanyang lagay. Yan ang original plan ng Diyos sa ating lahat. Ang problema, dahil nga nagkasala ang tao, imbis naging great, naging less ang tao. And I will make your name great and you shall be what? A blessing. Blessed na, you shall be a blessing. Para maintindihan natin, daluyan ka na ng pagpapala. Na pag may nakatabi ka, sasabihin mo sa sarili mo, ano ba ibibigay ko sa kanya? Dati, ang sinasabi ng utak natin, ano kaya mauutang ko sa katabi kong ito? Ano kaya makukuha ko sa kanya? Pero ngayon, ang sabi ng Bible, and you shall be a blessing. Taas nga dalawang kamay. Sabi natin, today, I declare, I am blessed, and I will be, and I shall be a blessing. Sino naniniwala doon? That's your great breakthroughs in your life. Pangarapin natin sa ating buhay, pag alis natin sa lugar na ito, isa sa breakthroughs natin, Panginoon, mula sa araw na ito, ako ay blessed at magiging daluyan ako ng pagpapala. Kailangan lang practice. Ang problema sa mga tao, lalo na Pilipino, tayo mga hentil, ang tawag sa atin ay mga walang ginawa kundi take it, take it. Ang mga Hudyo, give and give. Bigay ng bigay. Because the more you give, the more you blessed by God. Ang utak ng kapitbahay mo, wag na ikaw. Kung ano makukuha. Yun ang mundo. Ang mga anak ng Diyos, mga taga-kaharian, pinagpala ng hari ng mga hari, Diyos ng mga Diyos. Sabi natin, I will be a blessing. Genesis 12 verse 3. Introduction pa lang, nasa Genesis pa tayo.
Revelation tatapusin ko eh. Puri ng Panginoon. I will bless those who bless you, and I will curse him who curses you. In you all the families of the earth shall what? Shall be blessed. Sabi ng Bible, in all, sabi natin, all, the families of the earth shall be blessed. Kanino sinabi ang pangako yan? Kay Abraham. Ako po, original na Israelita ho ako. Natuklasan ko. Alam niyo ba, sabi niyo, bakit po? Yung tatay ko, taga-Abra. Hindi na gets. Kaya Abraham. Kaya lahi ako ni Abraham. Wala, hindi na naman nakuha. Siguro bukas makukuha niyo na yan. Sa Bible, sa Galatians 3:29, it is written, Galatians 3:29, if you are in Christ, then you are Abraham's seed and heirs according to the promise. Basahin nga natin lahat. 1, 2, 3, go. Tagapagmana ng pangako ng Diyos na sinabi kay Abraham, para iyan, para sa ating lahat, sa magitan ni Maria. Amen? Sa magitan ni Heso Kristo. Kaya insulto sa ating lahat, yung katabi mo mahirap. Walang umi-amen. Ano gagawin natin? Kunin natin yung pangako ng Diyos na yan. And we receive it by faith. Say hallelujah. Sabi ng Galatians 3:13, ilagay mo sa pataas, sa Galatians 3:13. Makikita natin, itong pangako ng Diyos, yung sinasabi sa banal na kasulatan na inaaral natin 15 years ago. Totoo lahat yan. Christ has redeemed us from the curse of the law. Being made, having curse, become a curse for us, it is written, curse is everyone that hangeth on the tree. Verse 14. Tingnan niyo verse 14. That, 1, 2, 3, go. That the blessing of Abraham how to receive it? Through faith. Kaya sabi mo sa katabi mo, yayamanin ka pala. Sabi ng mga Pilipino, naku po eka, tumataas ang presyo ng diesel. Sabi ko, meron ka bang sasakyan? Wala po. Ano sakyan mo? E-bike. Ano ka ako problema mo? Kahit magtaas na magtaas yan, ang may-ari ng diesel, langis, gasolina, ang Diyos nating lahat. Amen? Nagtataas daw yung dollars. May dollar ka ba kako? Wala din. Wala din pala eh. Huwag mo nang problemahin yung ikaw ay wala. Amen? Tatandaan po natin that the blessing of Abraham might come upon the Gentiles. Tayo po yun. In Christ Jesus. Lagi nandun ang Kristo Jesus. That we might receive the promise of the Spirit through faith. So everyone say, I receive it by faith. And I declare to all these people today, the blessings are on the way. I declare open heaven in this place today. Padadala yan ng mga anghel para sa inyo ngayong taong ito in the name of Jesus. By faith, receive it now in the name of the Lord. Amen? So sa panahon ni Abraham, sumunod na si Isaac. Di ba? Si Isaac, nagkaroon din ng famine. Ang ginawa ni Isaac sa Genesis 26 verse 12, dahil si lahing pinagpala, sabi natin, sa kaliwat kanan, basta ako lahing pinagpala. Sino dito lahing pinagpala? Pagdating sa Genesis 26 verse 12, ang konteksto niyaan, nagkaroon ng taghirap.
Kaya uso na yung taghirap nung unang panahon. Sa Genesis pa lang may taghirap na. Kaya huwag kayong mag-alala. Sanay na Pilipino dyan. Pero hindi tayo sanay. Pag born again tayo, tagalangit tayo, hindi ka mahirap. Ano ginawa ni Isaac? Then Isaac sowed in that land. The word Isaac means happy or joy. Kaya pagdating ng tribulation, pagdating ng mga pagsubok, dapat nakangiti ka, nakatawa ka. Tignan mo yung katabi mo. I-adjust mo nga yung kanyang mukha. Hindi yata. Mukhang malulungkutin eh. Kailangan niyang deliverance. Amen? Maya-maya makikita natin yan. Ano ginawa ni Isaac? Isaac sowed in that land. Kaya pala tama yung 2 Corinthians 9:7 eh. God loveth a cheerful giver. Kaya si Isaac nagtanim na masaya sa lupain ng Cavite. Amen? And reap in the same year, 2026, 100 folds. Sino kaya tatanggap ng 100 folds? Yung nasa likod mukhang nagmumuni-muni pa. And the Lord, ano sabi ng Bible? And bless him. Say hallelujah. At sabi ng verse 13, dahil si pinagpala ng Panginoon, and the man began to prosper and continued prospering until he became what? Very prosperous. Guhitan niyo po yan, kaya kunan niyo ng picture. Bulay-bulayin niyo araw-araw. Lord, ako pala ito. Bakit ako'y mahirap? Huwag kayong papayag, mahirap kayo. Di bali ipanganak na mahirap. Huwag kayong papayag, mamamatay kayong dilat. Tatakpan din niya. Ay, ibig sabihin, huwag kayong papayag, mahirap ka. Pagbukas mo ng refrigerator, puro tubig ang laman. Hindi ka ba nagsasawa sa tubig? Bagay, tagaraw naman ngayon. Ipag-pray mo, isang araw, yelo na lahat yan. So yung tatay niya, mayaman. Yung kanyang anak na si Isaac, mayaman. Pagdating kay Jacob, wala siyang mana. Magaling yung Diyos ni Jacob. Ano ginawa niya? Nag-pray siya sa Genesis 32:26. Ano sabi doon? I will not let you go, Lord, unless you will bless me. Kailangan niya breakthroughs. Para bang mga taga-Jesus will lift it up. Panginoon, hindi kami uuwi ngayong hapong ito. Kung taga saan ka man, Mindoro, taga saan pa, Cavite, Zambales, Pangasinan, hanggang hindi mo ako pinagpapala sa araw na ito. Mamaya tuturuan ko paano kayo pagpapalain ng Panginoon. Ang sabi dito, ulitin natin, I will not let you go unless you will bless me. Ito yung tinatawag na anointing ng Panginoon. Alam natin ang Biblia, pero kailangan natin manifestation ng glory ng Panginoon. Nung marinig yun ng Diyos, theophany yan eh. Verse 27, tapos na tayo. Sa Genesis. Genesis 30:27. And he said to him, what is your name? He said, Jacob. Pakisabi mo sa katabi, what is your name? Yung dati mong pangalan, babaguhin ng Diyos yung sitwasyon ng buhay mo. Magkakaroon ka ng breakthrough sa araw na ito. Sabi sa iyo, what is your name? Mangungutang po, Panginoon. Ngayon, hindi ka na mangungutang, ikaw na ang magbibigay. Wala nang utangan, magbibigay na lang. Say hallelujah. Verse 28, Genesis 32:28. And he said, your name shall be no longer be called Jacob, but what? Israel. The word Israel means Prince of God. You have struggled with God and with men and have prevailed. Say hallelujah.
And verse 29, ito napakaganda. And Jacob asked, saying, tell me your name. I pray, he said, what is it that you ask about my name? Anong conclusion ng Diyos? 1, 2, ready, read. And he blessed him there. Saan siya pinagpala? Be Jesus be lifted up. Congregation. Say hallelujah. Sino naniniwala dito? Pagpapalain siya ng Diyos ngayon. Palakpakan natin ng Panginoon. So, nagkaroon sila ng breakthrough, yung tinatawag na isang pamilya. Si Abraham, si Isaac, at saka si Jacob. Bakit hindi si Esau? Wala tayo na doon. Bahala, Diyos na ang nakakaalam noon. Pagdating sa Malakay chapter 1, I hate Esau, I love Jacob. Kaya nakita ko sa Bible, meron palang mahal ng Diyos lahat ng tao. May paborito. Sino kaya paborito rito? Sabihin mo nga sa katabi mo, basta ako paborito ko nila. Oh, yung mga nagtatanong, talaga bang may paborito? Kung ayaw mo, di ako na lang. Oh. Ganun lang sagot down. Amen? Nakalagay, tingnan mo sa Bible. I hate Esau, I love Jacob. At siya yung pinagpala ng Panginoon. Sa mga narito ngayon, paborito ka ng Panginoon. Yung malakas pong malakpak, makikita ang paborito nila. Mas malakas, yan ang paborito ng Panginoon. Sinasabi natin, pag napunta tayo sa mall, mayaman ekay may-ari ng mall na yon. Yung ekang restaurant, mayaman. Hindi mayaman yon, mga hold-upper yon. Bakit? Pagpasok mo sa mall, may dala kang pera. Pag uwi mo, wala kang dalang pera. Di hold-upper. Ang mayaman yung katabi mo. Bakit? Na-blow out ka sa konti sa shuttle best kape. Mas mayaman yung katabi mo. Bakit? Binibigyan ka ng pera niyang katabi mo. Nagtututuro ba kayo? Iyang katabi mo ang mayaman. Pinagpala ng Panginoon. Ang iglesyang to, blessed na blessed. Hallelujah! Come on, clap your hands. Hallelujah! Sabi mo sa kaliwat kanan mo, basta ako blessed. Iba pag nakakita ng tao na angat sila sa buhay, naaawa siya sa sarili niya, no? Paborito ka ng Panginoon. Say hallelujah. Nilalatagan ko muna ng salita ng Panginoon para ito ang number 1 magbabago sa buhay natin eh. Pangalawang verse na gusto kong bigyan diin, 1 Chronicle 4:10. Si Jabez nagkaroon din ng breakthroughs. Si Jabez. 1 Chronicle chapter 4 verse 10. Lagay mo muna sa verse 9. Verse 9 and 10. Pangalawang verse na napakaganda. Now Jabez was more honorable than his brothers. And his mother called his name Jabez, saying, because I bore him in pain. Tagalogin natin. Pinaglihi siya sa... Tingnan mo ikatabi mo kung saan naglihi yan. Tanong mo. Saan ba pinaglihi? Saan ba pinaglihi yung katabi mo? Totoo po yung lihi. Sino dito mga nanay? Alam niyo ba kung saan pinaglihi mga anak niyo? Oh, alam na alam niyo. Yung iba sa duhat. Yung iba ay sa... marunong pa kayo. Pero ito si Jabez, because I bore him in pain. Maraming Kristiyano hanggang ngayon, punong-puno ng painful ang kanyang buhay. Hindi nakakalaya. Pero this day is your breakthroughs. Pagdating sa talatang 10, 1 Chronicle chapter 4 verse 10, doon nagkaroon ng breakthroughs. Jabez called on the God of Israel. Yung tinawagan, yung Diyos ng Israel na pinag-aralan natin kanina. Saying, oh, that you will bless me indeed. Ano unang narinig ng Diyos uli?
Yung salitang bless. Kaya kita niyo sa bahay niyo, nung tayo ay na-born again, nilalagyan natin, God bless our home. Nung hindi tayo born again, kaya may curse yung bahay, nakalagay doon si Santo Niño. Doon sa labas ng pintuan yung palaspas. Ba't hindi susumpain? Ang mga laman ng bahay, mga duwende. Kaya God bless our home. Kaya hindi tayo born again. Yun ang nakalagay sa atin. Pag nakikita ay kumpare, kumare, pag nakita, God bless you, God bless you. Yun ang kanilang sinasalita. Bakit? Talagang nature instinct ng tao yan eh. Pero alam niyo, sabi ng Biblia dito, that you will bless me indeed. Tingnan niyo si Jabez, na dating punong-puno ng kahirapan ng buhay. Natutuhan niyang nanalangin. Sabi niya, Panginoon, pagpalain mo po ako. Sino nag-pray ng ganyan seryoso sa Panginoon? Si Jabez. Ano sagot ng Diyos? Kaya alam na natin itong talatang ito. So God, lagay mo ito ng dilaw. So God granted him what he requested. Amen? Basahin natin uli. So God granted him what he requested. Ano ni-request niya sa langit? Yung talatang number 1 sa prayer niya, Panginoon ko, pagpalain mo ako. Mga pastor na nandito, dapat iyan ang prayer niya. Mga nanay, dapat iyan ang prayer mo. Mga lingkod ng Panginoon, iyan ang prayer natin. Amen? Sabi niya natin lahat, Lord, bless me indeed. Kayo na magduktong ng mga ibang talat, yung mga sentence niya, yung mga words. Yun lang gusto kong bigyan ng diin. Pangatlong prayers. Psalm 118:25. Si David. Isang ordinaryong pastor, taga Bulacan. Psalm 118 verse 25. Ito yung nagkaroon siya ng breakthrough from zero, nag-aalaga ng tupa hanggang naging hari. Basa uli, 1, 2, 3, read please. Save now, I pray, O Lord. O Lord, I pray, send now prosperity. The same word of blessings. Isang ordinaryong tao na isang nag-aalaga ng tupa, pero naging hari. I pray, send now prosperity. Dalawa yung prayer niya. Salvation and blessing. And the greatest miracle sa buhay ng tao, syempre, salvation. At ang pangalawa, hindi nagkamali ang Diyos. Sabi dito, O Lord, I pray, send now prosperity. Padalan mo ako sa GCash ng CAS. Sino kausap? Yung Diyos. Mauubusan ba, Panginoon? Hindi. Kung ang bulsa natin konti ang laman, ang bulsa ng Diyos mas marami. Kailan daw isesend? Now. Parang, sino dito may mahal sa buhay sa ibang bansa? Di ba, pagka kayo naubusan ng pera, padala mo na ako ngayon na. Di ba? Uso na ngayon GCash. Kaya ora mismo, kahit natutulog yung ina, napapadalan. Amen? Taas nga, dalawang kami uli. Talagang ganyan. Ako teacher, sunod lang na sunod mo na. Sabi natin, Lord, I pray, send now prosperity. Kunin mo. Lagay sa bulsa. Ayan. Diyan kayo magagaling. Okay. Taas nga dalawang kamay. Gusto pera. Yung mga nasa likod, Panginoon, kunin lahat ng pera sa likod na ibibigay lagay dito sa unahan. Narinig niyo ba dyan sa likod? Sabi natin, sige, taas dalawang kamay. Huwag mahihiya. Kuwari pa kayo, ha? Lord, send now prosperity in Jesus' name.
Amen. Yung iba, pag ginag-uusapan ng pera, nahihiya. Kumari lang yon. Nasa lupa pa tayo. Amen. Palakpakan natin ulit ang Panginoon. Ngayon, iyan pinag-usapan natin Old Testament. Alright? Ang ginawa ng Panginoon Diyos para mabigay ang totohanan at fullness of God's blessing, inutusan niya yung kanyang anak, courier, bumaba sa lupa. Para sigurado ang pagpapala. Say hallelujah. Tingnan natin sa John chapter 10 verse 10 sa New Testament. Bigyan mo ang tubig. Gawin mo nga ano to, pwede bang babaan ng aircon nito? Gawin mo 16, mainit eh. John 10:10. Basahin natin. 1, 2, ready, go! "2,000 years ago, wala ka pa sa mundo, wala pa tayo sa mundo. 2,000 taon na nakakaraan. Yung Diyos Ama, nag-uusap yung mag-ama. Jesus, my son, my beloved son, bumaba ka sa lupa. Puntahan mo yung mga anak ko sa Pilipinas." Amen? Ako, pag pinagbubulay-bulay ko to eh. Sino ba tayo para puntahan ng Panginoon? Ha? Galing lang tayo sa alabok eh. Galing lang tayo sa lupa. Pagkatapos hiningahan tayo ng Panginoon, nagkaroon tayo ng buhay. Pero special tayo sa Panginoon. Sabi mo sa katawa, special ka kay Lord. Kaya dalawa nangyari dito eh. Ang magnanakaw pumunta sa lupa para magnakaw. Ibig sabihin, meron siyang ninakaw. Ninakaw yung ating kabuhayan, ninakaw yung ating kaligayahan, ninakaw yung ating mahimbing na pagtulog. Buti na lang, born again ka, kahit sa church, nakakatulog ka, purihin ang Panginoon. Siya si magnanakaw. Wala siyang pag-aari. Pumapatay at sumisira ng buhay. Kaya kita mga kabataan, mga drug addict, mga pusakal, mga may bisyo. Yan ang trabaho ni Satanas. Pero sabi ng Biblia, sabi ni Jesucristo, nagsasalita siya, I am come that you may have life. Ano yung life? Zoe life. O yung tinatawag na eternal life. Lahat tayo tagalangit. Amen? Sino dito tagalangit? Tingnan mo nga katabi mo, mukha bang tagalangit talaga o naglalangit-langitan lang? Ha? Kung meron dagat-dagata, meron langit-langitan. Ang mga tagalangit masasaya. Amen. Siguraduhin nyo nga, tingnan mo yung katabi mo, talaga bang tagalangit nga yan? Amuyan mo, amoy langit ba? Kapag kami nagdi-deliverance, pag yung demonyo nagmamanifest, amoy asupre. Kaya ang impyerno, punong-puno na asupre. Pag na-deliver, amoy mansanas na. Press na press. Kaya amoy langit. Amen? Bawal na kasi mangot sa langit. Hindi mga tagalangit yan. Amen? Bawal nag-aawa-awaan sa langit. Pag tinanong, kumusta ka na kayo, brother? Ito, mahina. Ayo, malapit na sa impyerno yon. Dapat anak tayo ng Diyos, pinagpala tayo ng Diyos. Amen? Okay, tuloy natin. I have come that you may have light, that you may have it more abundantly. Magkasama o hindi? Tagalangit na, pinagpala pa sa lupa. The word abundance in the Greek word means perisos. The word perisos means sa Bisaya, madaming pisos. Sino mga Bisaya dito, ha? When you say abundance, over and above, overflowing.
Tingnan niyo ko wallet ng mga tatay. Sa Bible, ang mayaman sa pamilya, maraming pera, mga tatay. Pero ang Pilipino, pag tinignan mo, wallet ng tatay, awanin, tikwarta. Ano laman ng wallet ng mga tatay? Resibo. Pangalawa, picture ng biyanan. Bakit? Kasi number one target ng jabloy ang mga tatay. The head of the man is no other than Christ Jesus. 1 Corinthians 11 verse 3. Kaya itong dalawang ito, magkasama yan. Kaya si Jesucristo nagkatawang tao, dala-dala ang abundance ng buhay. Say hallelujah. Kaya nung si Jesucristo nandito sa lupa sa loob ng 3.5 years, 5 tinapay, 2 isda, nagkaroon ng miracle of multiplication. Kaya na-declare sa lahat ng dumalo dito, God will release a miracle of multiplication in your life. That's your breakthrough. Hallelujah. At ang ginawa ng diablo sa tao, mas lalo sa mga Pilipino, baon sa utang. At ang utang nandito sa kamay. Kaya taas 2 kamay ganito. Ako teacher, sunod muna. Lahat na hindi susunod, mababaon, sige kaya. Sabi na lahat ng espiritu ng utang, binubunod ko kayo sa kamay. Sige, bunutin mo, tapakan mo. Yan. Taas ang 2 kamay na may utang. Bayad na. Na-discover ko sa deliverance. Kaya pupunta na tayo sa deliverance. Ang kahirapan pala, espiritu. Yan pala ay sumpa. Ako'y nagkaroon ng breakthroughs 1997. At yung aming lahi, pagka tumatanda, nababaon sa utang. Ang nanay ko nagtitinda ng tuyo. Habang tumatagal, nababangkrap. Kasi nung ako'y naliligaw sa asawa ko, kay Pastor Lily, ang pinaririgalo ko tuyo. Nung napangasawa ko na siya, sabi ng biyanan ko, ba't wala ka ng tuyo? Natuyo na po. Yung palang aming lahi, may sumpa ng kahirapan. Kaya isang gabi, one night. In English ko lang, one day, isang araw. Okay? Sabi ko sa sarili ko, magdi-deliverance ako. Sabi ko, demonyo ka ng kahirapan, umalis ka. 12:00 ng gabi yun. Hanggang madaling araw. Demonyo ka sa aming lahi ng kahirapan, lumayas ka sa pangalan ni Jesus. Maya-maya, nung nadideliverance ako, merong naghagis ng hollow block sa akin doon sa harapan. Wala namang tao, demonyo ka ako, palagay ko to. Ako'y natakot, pumasok ako sa loob, takbo ko. Sabi ng Holy Spirit, duwag! Balik! Opo, opo! Ayan. In short, na-deliver ako. Sabi ko, demonyo ka, lumayas ka. Demonyo ng utang, demonyo ng kahirapan, sumpa sa akin lahi. Naku, parang may humihila dito sa kaibuturan ng aking boso. Naku, lumalabas dito. Ayaw pang lumabas ka na. Hanggang lumabas. At mula noon, unti-unti, nakita ko, pinagpapala ako ng Panginoon. Huwag mo na kayong pumalakpak. Ang sasakyan ko dati, bitikleta. At nanghihiram lang ako sa aking bilas, nga, racer. Nagpapastor ako, sabi ko, Panginoon ko, ganito ba magpastor? Ang hirap naman. Napakahirap kong pastor eh. Ang aking sapatos, lakos. Gumagano. Bumubuka yan o hawalay pandikit. At yung mga membro, may dalang pera yan. Alam no, kwento ng mga pastor, di ba? Yung isang pastor ng membro, may membro sila, ang sobra yaman. Nakita yung pastor ng gumagano yung sapatos.
tumayo, dala-dala yung pera. Nung inaabot na yung pera, goma pala binangbigay. Tinanggal yung goma sa pera, oh, talian mo, ha? Palagay ko yung member hindi pa nadideliver, eh. Kuripot, eh, no? Then, na-promote naman ako. Pagkatapos, 3 na gulong yung aking sasakyan. Yun di pa jack. Air continuous ang sasakyan. 1997, di ko makakalimutan yung paano ko yung breakthroughs talaga ang nangyari sa akin. Ako'y nagsimula sa 0-0, walang-wala ako eh. At nandiyan si Pastor Ronnie, kasama ko po yan. Yan ho ang nag-DA sa akin dati. Pero magkasama na ho kami ngayon. Pareho kaming pinalaya. We are free indeed. Amen? Napakahirap namin. Asawa ko umiiyak dati. Wala kaming pambiling gatas. Kaya yung anak ko nung napunta sa Singapore, Daddy, ba't yung anak ng pastor ang tatangkad? Ba't ako ganito kaliit? Anak mo, anak, imported ang iniinom nilang gatas. Ano ba pinainom mo sa amin? Ano ba yung AM. Yung pinagugasan ng pag sumusubo-subo na, kinukuha kayo, inang pinainom ko. Kaya pala, malit ako eh. Ngayon kahit anong gatas, sige, inumin mo. Lalaki pa ba ako? So marami talagang breakthroughs, nagkaroon ng breakthroughs. Isang araw, after 3 years ng casting out demons, may tumatawag sa akin, hello, Pastor Ted. Naku, ano ka ako? Oras na, 2:00. Ano yan? Demonyo ba ako yan? Bukas na yan, demonyo lang yan. Hindi, ginising kami ng Panginoon. Sabi sa amin, bibigyan daw kita ng sakyan. Pakiulit nga kako. Kanina pa ho ako gising. Breakthroughs, hallelujah. 5:30 ng madaling araw dumating sa akin isang bayong na pera, 740,000. Pagdating doon sa aming mag-asawa, ano gusto niyo? Bayong o pera? Sabi ko, parehas. Yung asawa ko nung ginigising, akala may magpe-pray ng demonyo, tulog pa raw siya. Nung sabihin ko, may bibilin sakyan, oh, sige, let's go, tayo na tayo. So, breakthroughs. Pagdating ho sa Qatar, ako'y nagpipreach sa Qatar, bago ako mag-preach, madaling araw, ginising ako ng Panginoon. Sabi ko, Panginoon, dagdagan mo pa. Gusto ko ay bless akong pastor. Nung madaling araw, ako'y iyak ng iyak. At sabi ko, Panginoon, ano ba itong nararamdaman ko? Anointing ng prosperity. At mula nung pag nagpipreach ako, lumalabas lahat ang pera ng mga tao. At sa isang simbahan na nangumbida sa akin, isang kaing na pera ang lumabas. Nung umuwi ako, dala-dala ko isang plastic na pera. Sabi ng asawa ko, saan galing yan? Galing sa langit. Amen. Sabi ng asawa ko, pangalawa, hating mag-asawa yan. Bakit? Kasi kung minsan mga pastor, walang dala-dala. Ang dala lang, pag binibigyan ka dati, ay ano dala-dala mo? Ang lagib sa iyo, halaman. Sitaw, bawang, sibuyas. Pero patotoo lang naman. Tayo naman kahit ano ibigay, okay lang. Pero ito yung pinapatotoo ko, nagkaroon ng breakthroughs. Nagsalita ako sa isang church, lumabas ang pera, nilagyan to na maraming pera. Sabi ng Panginoon sa akin, huwag mong kukunin yan. Sino po kayo? Iwanan mo, ibigay mo sa simbahan. Opo. Financial breakthroughs. Isa sa prayer ko sa lahat ng dumalo ngayon, God will release financial breakthroughs in your life. Mahina yata, palakpak. At lahat ng sumpa yan, mawawala yung sumpa na yan. Say amen. From natural to supernatural. So the word breakthroughs from natural to supernatural. Mula sa wala, ikaw ay pinagpala. At dahil mula ikaw pinagpala, lahi kang pinagpala at higit sa lahat, daluyan ka ng pagpapala sa iyong mga kapatid. Pati yung tenga mo, makakarinig ng boses ng Diyos. Breakthroughs yan.
Mas lalo sa bigayan. Kukwentuhan ko kayo. I went to America, year 2000. I found out there's a lot of American guys over there. Sabi ng Amerikano sa akin, "What's up, man?" Eh ako from D. Sabi ko, "What's in the app?" First time namin pumunta sa Amerika. Hindi naman namin alam na mapupunta kami sa Amerika. Yung iba gustong-gusto sa Amerika, pero hindi nakakarating. Pero praise God, ang audience ko, puro Amerikano, man. So isang araw na, pagka kami kinambida sa isang bahay, binibigyan kami ng kwarto. Doon kami matutulog. At bago ako matulog, 1:00, 2:00, ang prayer time ko, 2:00 sa madaling araw. Sabi ko, lahat ng demonyo dito sa kwartong ito, magsilayas kayo. Masamang espiritu, bangungot, pag-aaway, masamang panaginip, lumayas ka doon ka sa kapitbahay ko, doon sa kapitbahay. Kaya kaawaway mga katabi ko talaga. Na hindi mananampalataya. Nung nagpe-pray ako, nakarinig ako ng boses. Sabi sa akin, time out muna lang ako, patapos na ako. Alright. Sabi ng boses, bukas na bukas, meron kang suot na relos, ibigay mo sa may-ari ng bahay na ito. Tuturuan kita paano ka magkaroon uli ng financial breakthroughs. Kasi ikaw ay Ilocano. Sino dito mga Ilocano? Mga kuripot do yan. Sabi nyo, noon yun. Ako ilahi akong Ilocano 50%. Tuturuan kita paano ka pagpalain kita bilang pastor. Sige po, Panginoon. Pag narinig mo ang salita nagsasabi, give is from the Lord. Oo nga naman, ano? Because more blessed to give than to receive. Pangalawa, pag narinig mo ang tinig na, wag. That's from the demons. Sabagat ayaw ng demonyo na ikaw ay yumaman through giving. At ang pangatlo, pag narinig mo tinig, itago mo in English. Kasi English keep it. Sa Tagalog, itago mo, kasi marami ka pang bayarin. Ikaw yun. Tama ba? So, mula noon tinandaan ko, pagka nakakarinig ako ng boses na, bigay, Diyos pala yun. Sabi mo sa katabi mo, bigay. Saan galing yun? Saan galing? Sa Diyos. Pag sinabi, wag. Sabi mo sa katabi mo, wag. Sa diablo yun. Pag sinabi, itago mo, ikaw yun. So, alam nyo na yun, di ba? Amen? Eto na, kinabukasan na. Dumarating yung may-ari. Ayan na, anak. Ubarin mo na yung relos mo. Ako'y kinakabahan. Alam mo, pagka parang Isaac sa sarili mo yan, kumakabog ang dibdib mo. Yung kaliwang pa ako'y umiiwas. Kaliwa. Yan na. Sabi ng Holy Spirit, sumunod ka. Opo. Hanggang hinubad ko yung relos ko, binigay ko sa kanya. Yung may-ari, tuwan-tuwa. Ako na may naiyak. If you obey and willing, you will eat the best of the land. Amen? After 1 week, nung maibigay ko, nangaral ako sa Sacramento. Nakarating na ba kayo sa Sacramento? Say amen na lang. Amen. Para nagkaintindihan tayo. After I preach the word of God, merong mag-asawa doon sa likod. Pagkatapos lumapit sa akin. You know, Pastor Ted, I heard a voice from heaven that I must give my watch to you. Alam mo, sabi ko, that's from the Lord, man. So, tinanggap ko, purihin ang Panginoon. Because what you saw is what you reap. So, I went to Chicago. Have you been in Chicago? Praise God. So, I preach in English. Meron kong translator, Espanyol. So, habang nagtatranslate siya, nakarinig daw siya ng boses sa Panginoon. After you finish to translate the preaching of Pastor Ted, get your watch and give it to him. Noong nakaupo na kami, sinabi niya yun. Sabi niya, Pastor Ted, I must give my watch to you. Sabi ko sa kanya, that's from the Lord, man. So nakadalawang reels na ako. Purihin ang Panginoon.
Alright? Eh sa Amerika, pag pinakain ka, buffet. Bapit me. Amen? Buffet, ano? De, yung nasa kanan, puro pastor. Kaliwa, puro pastor. Alam niyo, nagkaroon ng breakthroughs doon. Kinuha lahat ang mga relos ng mga pastor. Nilagay sa pagkainan ko doon sa may plato, kaliwa, kanan. Hindi ako nakakain. Ang inapura ko, paglagay ng relos sa bulsa ko. It's mine, it's mine. Ha? Kaya yung bulsa ko punong-puno ng relos. Hindi ako nakakain. Eto na, sister, nung ako'y paalis na, nakarinig ulit akong boses sa Panginoon. Don't bring all the watches to the Philippines. Sabi ko, ano gagawin ko? Pagpunta mo sa New Jersey, New York, pamigay mo sa mga pastor. Ano po? Sino po kayo? Alam ko na, pag-give from the Lord. Sabi mo, that's from the Lord. Ang prayer ko sa inyo lahat, mabuksan yung tenga nyo. Amen? Pero sa ngayon, wala akong naririnig. Alright? At kapag relos ang binibigay nyo, mga kapatid, tandaan nyo, what you sow is what you reap. Pag ang bigay ka ng bigay ng relos, bibigyan ka ng Diyos ng wall clock. So, totoo po yun. Amen? Sino dito bless? Isa sa breakthroughs na mangyayari sa inyo, magiging giver kayo lahat. Walang pumapalakpak ka. Hallelujah! I went to Cagayan de Oro. Nag-deliverance kami, Cagayan de Oro. Yung mga membro pala daw, puro kuripot. Pag-pray ko doon sa isa, doktora, wag mo akong pakialaman! Sabi ko, sino ka? Ako si Satanas. Ano ginagawa mo sa kongregasyong ito? Pinaanto ko ang mga membro dyan. Pagbasa pala na scripture reading, nagkakauntugan mga membro. Ano pa ako ginawa mo? Nilagyan ko ng bakal ang mga kamay pagdating sa tithes and offering. Kaya pala hindi makadukot. May bakal. Sige kako, tanggalin mo. Okay? Inasetilin ko pa eh. Kaya pala sa church, walang breakthrough sa pinansyal. Puro kripo. Sabihin mo sa katabi, wala dito na. Alam mo sa church, dalawa lang tinatanong ng pastor pagkatapos ng service, ilan ang dumalo at magkano tithes and offering? Bakit? Maraming bayarin. Sa totoo lang. Amen. At I declare today, God will release financial breakthroughs starting today. Nagsalita ako kila Bishop Hermie Malabanan. Ito tinuro ko. Naku, lahat ng demonyo lumabas to. Sabi ko, hindi lamang demonyo ang lalabas ngayon. Pagkatapos nito, lahat ng pera nyo lalabas. So nagpatanim ako. Mula dito hanggang doon, punong-puno ng pera. Napakarami pala pera ng tao. Tinatago lang. Mas lalo mga mister, nagtatago sa asawa. Oy, mga mister, walang may tatago sa mga misis. Malakas ang kanilang word of knowledge and word of wisdom. Kahit saan kayo magtago, makikita yan. Sabi na sa mga babae, ay, pengin pera. Wala! Ano tong nakita ko sa ilalim ng kama? Pangbakasyon natin yan, my dear. So mga kapatid, totoo yan. I'm come that you may have life, that you may have more abundantly. Pagdating sa church, wala po akong simbahan dati. Nangungupahan lang kami. Naku, kami hirap na hirap kung paano kumuha ng magbibigay. Sabi ko, Panginoon, nasa Singapore ako. Meron pa ba oras? Habang tumatawa kayo, okay? Sabi ko, Lord, bigyan mo ako ng isang 1,000 square meter pampatayo na simbahan. Wala akong simbahan nagre-rent lang kami. Akala mo nagsalita ulit, Panginoon, anak, pag 1,000 square meter lang, ikaw lang yung may gusto niyan. Ibili mo ko 2 hanggang 3 ektaryang lupa. Sabi ko, Panginoon, ikaw ba talaga yan? Saan naman ako kukuha ng pera?
Sabi ng Diyos sa akin, kailan ba nagkapera ang pastor? Oo nga naman, ano? Ay, mga pastor, taas nga ka na kami, mga pastor. Sino mas maraming pera? Babae, lalaki? Bakit? Kasi mga tapat tayo sa asawa natin. I surrender all. Binibigay natin sa mga asawa. Bakit? Sila nagbabayad lahat eh. Amen? Say hallelujah. Then, nung nagpe-pray ako, ikaw ba talaga yan? Saan ako kukuha ng pera? Alam mo, pag uwi namin mag-asawa galing Singapore, may nag-aalok sa amin na ano tawag sa nag-aalok na lupa? Oh, basta yun nga. Ahente. 2 hektarya lupa. Nagkataon lang ba yan? Then nung sinasabi ko sa asawa ko, naku Eka, hindi natin kaya yan. 12 million year 2016, ano? 2006. 2006. 2006. Naku, hindi natin kaya yan. Ikaw na lang mag-isa. Ikaw ang vision, kami provision, awanin, tikwarta. Nagpe-pray kasi kami mag-asawa, may agreement. There is power in agreement. Then nagpe-pray siya, nabasa sa Biblia, Lily work in the temple. Pangalan niya yung Lily. Oh. Kaya naiyak siya. In short, binili namin. Ayaw maniwala ang may-ari in check. Sabihin mo sa may-ari, yung may-ari, hindi pinapunta ko yung ahente. Sabihin mo, bibiling ko yan. Ako ang pinakamayaman dito sa Bulacan. Humangimpik. Hindi, pinadala doon sa may-ari in check, nasa Mandaluyong. Sa labas. Pastor daw ho ng Bulacan ang bibili. Ano? Pastor? Wala pa ako nakita ng pastor na mayaman. Sabihin mo kung talagang mayaman, mag-down ng 2.5 million. Patay. Hindi ko malaw saan kukunin yung 2.5. Yung point, meron ako yung 2 at saka 5. Wala. Ang membro ko noon mga benching ko pa lang. Kasi galing kami sa gera. Naubos lahat ang membro sabi ng mga membro ng 25, hindi lahat na may solid sa iyo. May mga kontrabida. Sabi ko sa mga kontrabida, lahat ng kontrabida dito sa kanan. Sabi ko sa pelikula, sa una lang kayo nananalo. Sa bandang gitna, puro black kayo na kayo, ha? At sa dulo kayo, patay lahat. Ibig sabihin, malapit ako. Oo, pag hindi kayo tuminom, mamamatay na kayo. Kaya lumipat sa kabila. Umagri na sa akin. So nakalikom ako ng mga 1.5 million. 1.5. Ayaw ng may-ari. Gusto 2.5. Nalikom ko lang 1.5. Sige, lahat kayo 25. Mananalang tayo araw at gabi. Huwag patulugin ng Diyos yan. Hindi nga nakatulog gabi-gabi. Narinig 1.5 lang. So pinadala yung ahente. Sabihin mo sa bishop na Ted na mayaman na yan, mayabang pa. Sige, payag na ako 1.5. In short, nabili namin 2 hektaryang lupa. Ngayon, worth 300 million. Walang utang yan because of God's grace. Breakthrough! Hallelujah! Then, nung nabayaran na in-short, magpapagawa ako ng simbahan. Eto na naman yung mga kontrabida. Kumana naman. Ano? Pwede namang maliit ang paggawa mo. Ba't napakalaki naman? Ano lang naman yun? 800 square meter lang. Kumuwala ako na isang ganun Bali, ang kasya lang daw 600 people. Fully air conditioned. Then siya, nagpapatay ako. Nabimbin, wala na kaming pera. Puro bakal, puro kalawang. Lord, why thou hast forsaken me? Nako, nag-iisa na lang ako doon. Maya-maya may naglalakad na lalaki sa gilid. Hello? Ikaw ba si Pastor Ted Mahangin?
bakit yung church niyo hindi nangyayari? Puro kalawang. Kasi dumaan kayo linggo, kaya walang gumagawa. Ako, nagsisinungaling na ako eh. Para lang wag mapahiya, Panginoon. Hindi, Lunes ako dumaan. It's holiday. Siya nga pala, bakit ba kayo gustong-gusto niyo akong tawagan? No ako'y naglalakad, narinig ko boses ng Panginoon. Ano po ba sabi sa inyo? Ako daw magpapagawa ng simbahan. That's from the Lord, man. Pinadala ako ng bakal, ng yero, ng manggagawa, pati trabahador. Siya na rin ang nagbabayad. Hallelujah. Ganyang kagaling ang Diyos natin. Hanggang matapos yun, nung matapos walang aircon. Yung mga miyembro lumilipat sa KFC. Ano ba yun? CC, ano yun? Yung KFC nga. Kasi aircon doon, iarkilan nila. Nung kami merong dumalo namang miyembro. Napakainit naman simbahan mo. Nako, hinipo ng Diyos. Pinadala ko 10 malalaking air condition. Wala ba kayong kamay dyan? Breakthroughs! Nung mabalitaan ng KFC, nagbalikan. Nakatapat pa sa aircon, no? Ang kakapal. Doon po mismo tumatapat. Nakikita ko eh. At nakakatulog pang gano'n. Sabi ko, lumipat uli kayo doon kayo. Hindi ko kaya. Purihin ang Panginoon. Palakpakan natin ang Panginoon. Ngayon, eto malaking breakthroughs. Nagpapatayo tayo for the glory of God. 5,000 seats naman ngayon. Ongoing. Sabi ng mga arkitekto, engineer, boss, saan ba tayo kukuha ng pera? Mind your own business. Hindi mo problema yan, kaming dalaw ng Diyos magkausap dyan. At sasabihin ko lang daw sa mga miyembro na pagpapalain ng Diyos, i-announce ko lang daw, katulad ngayon. Amen. Ano gusto ng Diyos? That you may have it more abundantly. At last verse na bibigay ko sa inyo, 2 Corinthians 8:9. Nung si Jesus ay buhay pa, pagdating sa new epistle na, sa 2 Corinthians 8:9, napunta siya doon sa krus ng Kalbaryo. Eto na. For you know the grace of our Lord Jesus Christ, that though He was rich, yung Diyos ba natin mayaman? Hindi. Basahin natin. 1, 2, 3, go! Ano ka na ngayon? Are you sure? Isa-isa natin. You know the grace of our Lord Jesus Christ. The word grace means unmerited favor, undeserved. Grace means not hyper grace, but only just grace. Sapagkat maraming doktrina ngayon, hyper grace. Kaya iba yung napupunta doon. Pwedeng manigarilyo, pwedeng uminom ng alak, pwedeng magkasala, hindi ka na mag-umpisal ng kasalanan, hindi ka na mag-iikapo, hindi ka na mananalangin. Bakit? Alam na ng Diyos lahat yun. Sabi ko, puro kayo katamaran. Dapat sa'yo, i-deliver kayo lahat. That though He was rich, mayaman ba Diyos natin? Siya may-ari ng langit at lupa, may-ari ng gintuan. Yet for your sake, for my sake, for our own sake, He became what? Poor. Saan? Doon sa krus ng Kalbaryo. Hindi ba natin alintana yung ganong ginawa ni Jesus para sa iyo at para sa akin? Ang pinambili sa iyo, sa akin, sa atin lahat, hindi ginto at pila, kundi yung kanyang banal dugo na nabubo sa krus ng Kalbaryo. That though He was rich, He became poor, that you through His poverty might become what? Rich. Sabi mo sa akin, you are rich. Ang problema natin, yung utak natin. Nililimitahan natin ng Diyos.
Kaya pag nanghihingi ka sa Diyos, wag ko konti, wag maliit. Hingin mo na yung hindi mo kaya, kaya ng Diyos na may gawa ng langit at lupa. Sino gusto sasakyan? Manghingi ka, wag e-bike. Nakamahal ka, diesel. Wag mo intindihin yun. Ang hihingin mo, yung pambili ng sakyan. Tapos na yung, Lord, pengi po pang-tricycle. Ba't hindi mo hingin yung sasakyan na mismo? May driver pa. Say hallelujah! Isang araw may kumakatok sa amin. Knock, knock. Sagot. Sabi ko, sino kayo? Mahirap po. Pulubi, namamalimos po. Pengi pong 20. Ano, 20 lang? Ano ba kako reliyon mo? Katoliko po. Kaya ka pala kako mahirap, katoliko ka. Ako born again. Kasi ako dati katoliko, napakahirap. Kasi ang laging hinihingi ng katoliko, bigyan mo po kami, Panginoon, ng kakanin araw-araw. Kaya binibigay lang, puro kanin. Kaya mataas ang sugar. De napatawa ko naman kasi siyempre katoliko baka masaktan ano po gagawin ko? Pag huhingi ka, bigyan mo kami ng ulam, ng sasakyan, ng bahay. Sa mukha ko yun. Kaya pala kakoy ka mahirap O ganito gawin mo. Ipapakilala ko sa iyo ang Diyos na mayaman sa lahat. Tanggapin mo si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas. At baguhin mo isip mo at saka puso mo at yung bibig. Opo. Then nung natanggap na, sabihin mo, namamalimos po. Sunod, sabihin mo, namamalimos po. Pengi po 1,000. Ha? Babaguhin mo kako utak mo, hindi ka ng pulubi. Okay? Pati bibig mo. Ganun po ba yan? Oo. Sige, practice. Punta ka dun sa isang kapitbahay ko. Sasabihin mo, namamalimos po, pengi po 1,000. Okay? Nabudol-budol ko. Ganun ha? Lumarga. Kapitbahay! Namamalimos. Tinignan kong ganun Namamalimos po, pengi po 1,000. Lumabas yung may-ari. Aber. Ngayon lang ako nakakita ng pulubi, 1,000 ang hinihingi. Sino may turo niya? Yung kapitbahay niyong obispo. Huwag ka sa akin humingi, doon ka humingi. Bumalik. Bishop, ayaw po akong tanggapin. Ako daw ay pulubi. Binigyan lang ako ng 10 piso. Kasi kako, ang utak mo, pulubi ka. Chensin, namamalimos po. Ulit mo, mag-ulit ka, ulit. Namamalimos po, pengi pong telebisyon. In-upgrade ko utak. Isa naman ako punta, doon, sa medyo malayo-layo. Subukan mo. Larga. Taba! Namamalimos po. Pengi pong telebisyon. Lumabas yung may-ari. Ano ka, Bombay, ha? Iniinit mo TV ka? In short, bumalik. Wala pong nagbigay sa akin kasi daw pulubi daw po ako. Pwede ba kayo na magbigay? Hindi, eto, 20, umuwi ka na. Bakit 20? Kasi pulubi ka nga Sabi ng Diyos sa akin, makinig kayo mabuti. Sabi ng Diyos sa akin, ganyan ang mga anak ko. Pag humingi sa akin, parang pulubi. Sabihin mo sa lahat ng tuturuan mo, release your breakthroughs. Pag manghihingi sila sa akin, yung hindi nila kaya, kaya kong gawin. Yung mga imposible, sa akin posible lahat. Say hallelujah! Pag ako'y humingi ng sakyan, high-end, hindi ako humihingi ng mga maliliit lang. Punta ako sa Dubai, ang mga sasakyan doon ng mga hari, puro Land Cruiser, Nissan Patrol. Ako naman parang may ganun. Sabi ko, aking uwi sa Pilipinas. Binibigyan ko address, telephone number. Sabi ng mga kasama kong pastor, may tililing yung pastor na yan. Gumaganon pa After 1 taon, binigyan ako ng Diyos Land Cruiser. Sabi ng mga kasama ko, tayo pala may tililing. We receive it by faith. We receive it by faith. Say hallelujah. Sa lahat na wala pang sakyan, bukas na bukas. Sa Lunes, pumunta kayo sa bilihan ng sakyan. Mag-ayos-ayos kayo, mga kabarong. What do you want, sir?
So I want a beautiful car. Sit down. What do you want? Drinks? Water? Oh, no thanks, no thanks. Upo kayo doon. Magpa-compute kayo. Amen? Huwag kayong tatawa. Amen? Serious. Amen? Puro by faith naman yan eh. Di ako umuwi, kumuha akong brochure. Tawag ng tawag sa akin, hello, kailan niyo ba kukunin sa akin yun? Sabi ko, maghintay ka. Ang aking bangko ay, ang aking pera naka time deposit. Ano ba bangko niyo? Bank of Heaven. Sabi, may ganun eh. Lahat ng brochure nilalagay ko sa dingding. Isa, dalawa, tatlo. What you see is what you get. Purihin ng Panginoon, binigay lahat ng sakyan ko. Wala ba kayong kamay dyan? Sino gusto pera? Kaya hindi ka binibigyan ng pera ng Diyos, hindi mo alam kung magkano yan. Lord, pengi pong pera. Binigyan ka pera ng Indonesia. Yung bat. Hingi ka sakyan, hindi ka binibigyan. Bakit? Dapat specific. Panginoon, pengi po sakyan. Sabi ng Diyos, ano yan? Kahit ano po. Binigyan ka ng Carabao FX. Bilisan mo! Ilan ang gulong? Anong kulay? Anong brand? Dapat ganon. Amen? Gusto niyo ba breakthroughs? Tapos na tayo. Amen? At sa susunod, kumbidahin niyo ulit ako. Kasi pagka ikaw mahaba daw preaching, susunod, hindi ka na kukumbidahin. Okay? Kaya habaan ko. Hallelujah! So, ngayong araw na ito, God will release breakthroughs to you. And one more verse, Romans 8:32. Tapos na tayo. Then, nung si Jesus na inasapa ako sa krus ng Kalbaryo, nung nabuhay na muli, ito na maganda. Alright. Basa. He who did not spare his own son, but deliver him up for us all, how shall he not with him also freely give us all? Di ba ganda verse na yan? Yan ba yung nagkataon lang sinabi ng Diyos? Hindi. Yan ay para sa iyo, para sa akin. Kung hindi niya pinagkait ang kanyang kaisa-isang anak, gaano pa kaya naibigay sa atin lahat ng bagay, kalakip ang kanyang anak na si Jesucristo, freely, libre. Sino mahilig sa libre dito? Lahat tayong Pilipino mahilig sa libre. Pag inimbita mo, may bayad ba yan? Pag may bayad, hindi. Pag libre, ako nagsasama pa. May dala pang plastic. Tama ba? Amen? So, in conclusion, ano challenge sa ating lahat? You must change your mindset. You are not poor, you are rich. Say hallelujah. At ang breakthroughs, matatagpuan natin lang sa banal na Espiritu Santo. At pag sinabi natin, totoo, Lord, gusto ko po ng breakthrough, pagpalain mo ako ngayong araw na ito. Ayaw ko na ganitong buhay. Sawa na ako, Panginoon. Pag ang aking anak ay umihingi, wala akong maibigay. Naging walang silbi ako, Panginoon. Pero gusto ko, bago ko matapos ang service na ito, release your breakthroughs to me. Amen? At kung kayo man ay merong problema suliranin, God will release breakthroughs in yourself today. Close your eyes and bow your heads, please. Taas ang dalawang kamay na gusto breakthroughs. Kayong mga nasa likod, sa harap, kaliwa kanan, sabihin natin lahat, Panginoong Hesukristo, salamat sa iyong salita na akin natanggap ngayong umaga. Totoo po lahat ang iyong pangako sa aming lahat. Ikaw na mayaman sa lahat ay naging dukha upang sa iyong karukaan kami ay sumagana. Panginoong Hesukristo, lahat ng kahirapan na aking naranasan sa araw na ito ay sinusuko ko sa iyo. Ako'y palalayain mo sa sumpa ng kahirapan, sumpa ng sakit at karamdaman. At hindi ako papayag mula sa araw na ito
na hindi mo ako pinagpapala. In the name of Jesus. Sige, taas nyo dalawang kamay nyo. Kayo na lang manalangin. Yung katulad ng prayer ni Jacob, ni Jabez. Sige. Huwag kayong papayag. Yun talagang galing sa puso nyo. Total, ito yung breakthroughs natin. This year is a year of freedom. A year of blessings to all of you today. Ayaw na ng Diyos ang buhay may ganyan. Huwag kang papayag lalabas sa lugar na ito na hindi mo nakakamit ang gusto ng Diyos sa buhay mo. I wish above all things that thou mayest prosper, be in good health, even as thy soul prospereth. Isa ka bang kabataan na umiiyak sa araw at gabi? Sinasabi mo, Panginoon, bakit ganito buhay ko? Ang hirap naman namin. Ikaw na isang ama, humihingi ang anak mo, wala kang maibigay. This is your breakthroughs today. Yes, Lord. Habakiyarabasikarabahanda. Holy, holy are you. Holy, holy, holy are you, Lord. Thank you, Jesus. Yes, Lord. The anointing is here to break every yoke of bondage. Sabihin natin uli lahat, Panginoong Jesus, I renounce all curses in my life. Curse of poverty, I renounce you. I approach you by the blood of Jesus to come out now in the name of Jesus. Curse of sickness, curse of diseases, I renounce you by the blood of the Lamb. In the name of Jesus. Curse of sin, I renounce you. I approach you by the blood of the Lamb. This is my day. This is my liberation day. In the name of Jesus. Sige, lagay yung dalawang kamay sa ibabaw ng tiyan. Close your eyes, bow your heads. Ako na lang magpe-pray. In the name of Jesus of Nazareth, lahat ng sumpa nakakarga sa mga anak ng Diyos ngayong tanghali. Inuutusan ko lahat magsilabas para magkaroon ng breakthroughs. Labas sa luha, labas sa bibig. Now, kayong mga nasa likod, kaliwa, kanan, I release anointing to break every yoke. Now, lagyan ng fire of the Lord sa ulo lahat. In the name of Jesus of Nazareth. Magsialis kayo. Lahat ng demonyo ng kahirapan nakalagay sa kanilang pamilya. Ikaw, nanay, nakikita ng Diyos umiiyak ka sa gabi. Ikaw yon. Sige, labas. Labas sa bibig sa pangalan ni Jesucristo. Sige, labas. Lagyan ng fire of the Lord. Lagyan ng fire of God. Come out in the mighty name of Jesus. Sige, alis. Labas. Lahat ng sumpa na minana mo sa magulang mo, inutusan kitang lumabas sa pangalan ni Jesus. Sige, labas. Sige, labas. Sige. Huwag niyong pigilan, lalabas yan. In the mighty name of Jesus. Sige, alis. Demonyo ng pagkakagalit sa pamilya. Alis! Labas! No! Sige, lalabas sa luha yan. Sige, may pupunta sa inyo, may magpe-pray sa inyo. Sige, huwag kayo maya. Yumuko kayo pumigin. In the mighty name of Jesus. Sige, alis, labas, labas na, labas. Come out. Witchcraft, lahat ng sumumpa sa inyo, labas, labas diyan. Come out in the mighty name of Jesus. Bankruptcy. Bankruptcy. Sige, pagkakagulo ng pamilya, alis, labas, now. Sige, alis dyan, labas sa pangalan ni Jesus, in the name of the Lord. Sige, lalabas yan, kapatid. Breakthroughs yan sa iyo, makikita mo. Lahat ng hadlang sa iyong negosyo, alis ka dyan, mga negosyante.
Sino man mga negosyante dito, alis dyan. Sige. Come out, one by one, one by one. Come out. I say, come out. Yes, right now. Yes, Lord. In the name of Jesus. Yes, Lord, right now. Sige, sa lahat ng mga kabataan, lahat ng hindi sa Diyos sa mga kabataan, alis. Sa pangalan ni Jesucristo. In Jesus' mighty name. Kayo mga may sakit din, alis. Cancer, ulcer, mga sakit sa tiyan, alis. Labas dyan. Sama ng loob, hinagpis, galit, buot. Come out in the mighty name of Jesus. Sige, labas. Mga familiar spirits. Sige, alis dyan. Labas sa bibig. Meron dito, lagi na sumasakit ang tiyan. Ikaw yung kapatid. Sige, alis dyan. Labas. Sakit sa tiyan, labas. Now, in Jesus' mighty name, kayo mga nasa likod, in the name of the Lord. Sige, mga kabataan, lahat ng hindi sa Diyos sa mga kabataan, umalis kayo. In Jesus' mighty name. Yung meron dito nawawala ng pag-asa, ikaw yung kapatid. God will give you hope, encouragement in your hearts. Sige, labas sa bibig. Now, go. I say go. Come out one by one. In the name of the Lord. Lagyan ng fire of the Lord sa ulo. Fire of God. I command fire of the Lord right now. In the name of Jesus. Sige, lahat ng may sakit, kapag may sakit ka, ilagay mo yung kanang kamay mo sa bahagi na inyong katawang may sakit. Pati sakit, God will give you breakthroughs for your healing right now. Cancer, labas. Cancer, labas. You are a name. Labas, cancer. Mga bukol, come out now. I say, come out. Sige, lalabas niya sa bibig. Cancer, labas. Ulcer, diabetes sa iyong lahi. Come out, diabetes. Out. High blood, hypertension. I say, get out. Come out now in the name of Jesus. Sige, lahat na may sakit sa tiyan, alis. Come out in the mighty name of Jesus. Sige, lahat na may sakit, labas sa pangalan ni Jesucristo. In the name of Jesus. Sige, huwag kayong mahiya. It is your breakthroughs today. Aalis na yan, lahat ng sakit mo sa tiyan. Meron dito mga may sakit sa tiyan. God will rebuke you in the name of Jesus. Sige, come out. I say, come out. Come out in the mighty name of Jesus. Come out. Sige. In Jesus' name. Sige, lahat ng mga may sakit at karamdaman, alis, labas. I say, come out. I say, come out in the name. Spirit of worldliness sa lahat ng mga kabataan, worldliness. Drug addiction, bisyo, alak, sugal. Sige, alis niyan. Lalabas na yan. In Jesus' mighty name, lahat ng sakit sa mga kababaeng ito, I say, come out in the mighty name of Jesus. Sige, labas. Yeah. Sige, come out. Everybody, come out. Lahat ng hindi sa Diyos. Sige. Yes. Sige, I say, come out, all evil spirit, unclean spirit. Come out in mighty name of Jesus. Sige, labas. The spirit of deliverance is coming now. Sige. God will set you free today. Ikaw, nanay, pinapalaya ng Diyos ang pamilya mo. Ikaw yun. Receive it, the deliverance anointing in your family. Sige, labas. Labas kay nanay now. Come out now.
In Jesus' mighty name. Jesus of Nazareth, our God, anointed Jesus of Nazareth, with the Holy Spirit and power who went about doing good, healing all oppressed by the devil because God was in him. That's the anointing of deliverance right now. Holy Spirit, deliver your people. Sige, labas. Come out, come out. Yeah. In the name of Jesus. Yes, right now. Every foul spirit, get out. Every foul spirit, get out. Unclean spirit, get out. Come out now, get out. In Jesus' mighty name. In the name of Jesus. Yes. If the Son shall make us free, we shall be free indeed. Sige, labas kayo dyan. Labas! Yes. In Jesus' mighty name. Every demonic spirit sa lalaki ito, get out. Get out! In the mighty name of Jesus. I say, get out! In the mighty name. In the mighty name of Jesus. Sige. Huwag ko kayong tumingin. Sige, kung meron kayong disturbance, spirit sa inyong katawan, sa inyong pamilya, sige, sabihin nyo sa Panginoon, Panginoon, palayain mo pamilya ko. Sige, lahat ng naalala mo, may diabetes ang lahi mo, may cancer, may ulcer, God will set you free. God will set you free. Pagpe-pray ko. I will pray for you. Come here, come here. Yes. Taas yung kamay. Jesus, forgive me. I surrender My life to you. Okay? my life to you, okay? Deliver me. Deliver me from all demon spirits. I All renounce curses all in my curses. life. In Jesus' mighty name. Jesus will set you free. Yeah, Jesus will set you free. Jesus will set you free in the name of the Lord. In Jesus' mighty name. If the Son shall make you free, you shall be free indeed. Release anointing of the Holy Ghost. Lahat na may sakit, tayo kaya lahat na may sakit. Okay, stand up, all the people who have sickness and disease. Come here at the front. I want to pray for you. Taas kamay. Yes, Lord. Holy, you are lifted up. Holy, holy forever. Yes. Sumunod kayo sa maikling panalangin. Sabi niyo, Panginoong Hesukristo, ako ipagalingin mo
sa aking mga karamdaman. I surrender my body into your hands. Cleanse me with the blood of Jesus. Deliver me from all curses of sickness, pain, in Jesus' name. Sige, ilagay yung kanang kamay sa inyong katawang may nararamdaman. Lahat ng sumpa ng sakit, magsilabas kayo lahat. Sige, labas sa bibig lahat sa luha. Sige, labas. Come out now. I say come out. By the presence of the Lord. Come out in the mighty name of Jesus. Sige, labas. Lahat ng sakit, diabetes, high blood, hypertension. Sige, labas. Now. Sige, sakit sa sikmura. Sakit sa sikmura, alis. Sakit sa pancreas, sa bato, sa pisngi, alis. Sige, alis na. Labas kayo dyan. Magsilabas kayo sa pangalan ni Jesus. Sige, alis dyan. Labas. Alis. Come out now. Come out. Leave this body in the name of the Lord. Release healing now. Receive your healing. Receive your healing in the name of the Lord. In the name of Jesus. In the name of the Lord. Yes, Lord. Sige, lagay yung kamay sa bahagi ng katawang may naramdaman. I lose healing. I lose healing in the name of the Lord. In the name of Jesus, I command your knees be healed. I command the fire of God to consume every pain in your knees. Be healed in the name of Jesus of Nazareth. Receive your healing now in the name of the Lord. Receive it in the name of the Lord. Yes, right now. Receive your Huh? I say, come out upon this lady. Turn out. Trigeminal neuralgia po. Trigeminal neuralgia. In the name of Jesus of Nazareth, you are a spirit. Get out. I say, get out. Jesus Almighty name. Release anointing power of the Holy Ghost be upon you. Release healing. In Jesus' name, release healing right now. Ano sakit? Yes, Lord. By faith, receive it right now. In the name of the Lord, receive your healing.
Every demonic spirit, get out. Epilepsy. Yes, sabi mo. Patawarin mo po. Ayun na. Spirit of epilepsy. Epilepsy. Get out. Get out. Jesus' name. In Jesus' name. Pinapatawag ko na. Pinapatawag ko na Away ko. ang mga kaaway ko. Sama ng loob. Umalis ka sa akin. Jesus' name. Praise God. Tapos na yung pag-pray ko, go back to your seats. Okay, you are healed in the name of the Lord. Thank you, Jesus. Praise the name of the Lord. You are healed. Receive your healing right now. Taas ang dalawang kamay. Sabi natin, I receive the blessings of the Lord. Starting today, I receive it in Jesus' name. Amen. Palakpakan natin ang Panginoon. God bless you sa inyo lahat. Palakpakan natin ang Panginoon. Hallelujah! Amen, amen. Praise God. Sino ang pinalaya na? Amen. Praise God. Sabihin sa katabi mo, iba ka na. Bless ka na. Kitang-kita ko. Amen. Sige, tumayo nga po tayo lahat saglit. Umawi tayo sa Panginoon bago natin tawagin ang ating Pastora Jonah. Everybody, umawi tayo sa Panginoon. Nabuksan niya ang kalangitan, tuloy-tuloy. Buksan mo ang kalangitan, ibuhos mo ang kasalanan. Na kami sa luhi, ang kapagpapala mo. Muling pabuksan, buksan mo ang kalangitan, ibuhos mo ang kasalanan. Handa kami sa luhi, mga pagpapala mo. Ibuhos mo, Diyos! Ibuhos mo. Ibuhos ang ibuhos mo. Ibuhos mo sa banda rito. Ulit pa, ibuhos mo. Ibuhos mo. Ibuhos ang ibuhos mo. Ibuhos mo sa banda rito. Buksan mo ang kalangitan, ibuhos mo ang kasaganahan. Handa na kami sa luhi, mga pagpapala mo. Ibuhos mo na, Panginoon. Ibuhos mo. Ibuhos na ibuhos mo. Sa pamilya ko, sa pamilya ko. Ibuhos mo, ibuhos na ibuhos mo, ibuhos mo sa pamilya ko. Muli pa sabihin natin sa Panginoon, buksan mo ang kalangitan, ibuhos mo ang kasaganahan. Handa na kami sa luhi, mga pagpapala
sa pangarap ko. Ibuhos mo, ibuhos mo, ibuhos mo na Panginoon. Ibuhos ang ibuhos mo. Ibuhos mo sa pangarap ko. Amen. Lubos ang kagalakan ko, pagkat ikaw ang tatay ko. At dahil mayaman, Sinong mayaman? mayaman na rin ako. Muli pa, ulitin natin. Lubos, lubos ang kagalakan ko, pagkat ikaw ang tatay ko. At dahil mayaman ka, hey, mayaman na rin ako. Ibuhos mo, ibuhos mo, ibuhos lang ibuhos mo. Yes, Lord. Ibuhos mo sa banda rito. Ibuhos mo, ibuhos mo, ibuhos lang ibuhos mo. Ibuhos sa pamilya ko, Diyos. Sa pamilya ko. Come on, i-declare natin, ibuhos mo na, Diyos. Ibuhos mo, ibuhos lang ibuhos mo. Ibuhos mo sa pangarap ko. Itodo mo na! Itodo mo! Itodo lang itodo mo! Todo, todo, todo! Todo, todo, todo! Todo, todo, todo! Ang pagpapala mo! Ngayon naman, katulad ng ating pinag-aralan, sabihin mo sa katabi mo, bless ka na, bless ka na, bless ka na, bless ka na, kitang-kita ko. Sa kabila naman, i-declare mo sa iyong kapatid, pinagpala ka na ng Panginoon, bless ka na, bless ka na, bless ka na, bless ka na, kitang-kita ko. Uli pa sa likuran, sabihin mo, bless ka na. Bless ka na, bless ka na, bless ka na, kitang-kita ko. Ngayon naman, dahil binago ka ng Panginoon, sabihin mo, iba ka na, iba ka na, iba ka na, iba ka na, kitang-kita ko. Uli pa sa kabila, sabihin mo, iba ka na, iba ka na, iba ka na, iba ka na, kitang-kita ko. Sabi mo naman sa lahat na may sakit, sabi mo, magaling ka na, magaling ka na, magaling ka na, kitang-kita ko. Sa kabila, i-declare natin, tayo magaling na, magaling ka na, magaling ka na, Magaling ka na. kitang-kita ko. Sa lahat ng gustong yumaman, sabihin mo sa katabi mo, mayaman ka na, mayaman ka na, mayaman ka na, kitang-kita ko. Sa kabila, muli pa, deklara natin, pinayaman na tayo ng Diyos. Say, mayaman ka na, mayaman ka,
Palakpakin natin, Pastora Jonah. Praise God! Hallelujah! Purihin ang Diyos. Kitang-kita ko, magaling ka na. Kitang-kita ko, mayaman ka na. Kitang-kita ko, pinagpala ka na. Amen! Sabihin po natin, we are already blessed indeed. Already blessed indeed. Grabe. Grabe po yung naranasan natin sa araw na ito. Napakabuti po talaga ng Diyos. Amazing grace po talaga. Amazing breakthrough po sa ating buhay. Talaga pong napakabuti ng Diyos. If Isaac sowed planted crops in the land of Gegar during a famine and reaped at 100-folds at the same year because God blessed him. Alam niyo po talagang tumatak ito sa isip ko kanina nung nag-share ng Word of God si Pastor Ted. Talaga pong ang Panginoon ay nagbibigay ng blessing sa mga taong laging gustong magtanim. Hindi po siya nagbibigay ng blessing sa mga taong ayaw magtanim. Amen! Sino po dito yung mga nagtatanim? Praise God, lahat po tayo. At talaga pong tayo po ay destined na pagpalain ng Lord para po tayo maging pagpapala sa marami. Amen. Talaga pong sower po talaga yung pinipili po dahil bakit? Ang Panginoon po yung nagbibigay ng binhi na ating itatanim. Kaya po, kapag binigyan po tayo ng Lord ng binhi, kinakailangan po nating itanim yon. Para daw po tayo'y umani ng higit pa sa atin pong nais upang tayo'y sumagana sa ating pagtulong sa iba. Pinagpapala po tayo ng Lord, hindi lang para po sa ating sarili, kundi tayo po maging pagpapala. Sabi po dun sa salita ng Panginoong Proverbs 3 verse 9 to 10, ano pong sabi doon? Honor the Lord with your wealth, with the first fruit of your crops, then your barns will be filled to overflowing and your vats will brim over with new wine. Talagang mag-overflow, hindi po yung atin pong kamalig mapupuno, yun pong ating langis lalong mag-aapaw. Hindi po tayo magkukulang sa anumang bagay. Amen. Talaga pong grabe kapag ka po pala binigay natin yung the best natin sa Lord, the best po din talaga yung ating marireceive. Bakit po tayo honor natin ang Panginoon sa atin pong mga blessing? Kasi tayo po'y pinagpala na advance na po yun pong crops, yun pong binhi na atin pong itatanim. Kaya po, nasa sa atin na po natin kung papaano po natin itatanim yon ng may katapatan. Sa amin po kasi, kami po ay, ang pinakang source of income po namin sa Mindoro is farming. Puro agri. Puro po lupang sakahan doon. At ang atin pong government ay nagbibigay ng mga magagandang binhi. Pero it's up to you kung papaano mo itatanim ito ng maayos para umani ka ng hindi lang po 100-folds, 1,000-folds of blessing. Sino po yung gusto nang makareceive ng 1,000-folds of blessing? Amen. Kinakailangan po tayo'y magtanim. Nagkaroon po tayo, gusto ko po share testimony. Alam nyo po, kapag pala, tinuruan po tayo ng Lord, na kapag may greatest prayer ka sa Lord, dapat po taniman mo. Dapat taniman mo talaga. Yun pong aking anak na panganay, which is ang name po niya is Amazing Grace. Kaya po talagang naka-receive po kami talaga ng Amazing Grace, Amazing Breakthrough. January po, nagkaroon tayo, lagi po kami nagkakaroon ng first fruit offering. At talaga pong yung aming first fruit offering na yon, lahat po kami sabi ko nga buong angka namin, nag-first fruit, nagtanim po talaga kami para po ang amin pong prayer, nag-review po siya, makapasa po siya sa kanyang board exam. Kumukuha po siya, pharmacy po siya, at ngayon po, kaya sabi ko, Lord, ang dalangin lang namin, kapag lumabas yung result ng examinees po, yaang po para maging certified or registered pharmacist, Panginoon, isa ang anak ko sa kasama doon. Talaga pong tinaniman namin yon, tinaniman po namin ng sabi nga po ng binhi, tinaniman namin ng napakaraming
panalangin para sa panalangin po para po sa katuparan. And 2 days ago po, nung lumabas po yung result ng licensure examination for pharmacy, isa nga po ang pangalan ng anak ko sa naandoon. Praise God! Amazing grace, amazing breakthrough po talaga yung aming naranasan. Kaya bakit hindi ka lagi magtatanim sa Lord? Ito po yung pinakamatabang lupa na pwede po nating pagtaniman ang gawain po ng Panginoon. Kaya po, I challenge everyone na kung nais po nating maranasan yung amazing breakthrough pagdating po sa ating pinansyal, lagi po tayong magtanim. Para po lagi po tayong umani. Yung masipag magtanim, kahit saan siya dalhin nagtatanim, grabe. Kahit po saan siya dalhin, katulad ni Pastor Ted Malangin, ni Bishop, Apostol, ay siya po ay nag-rip. Umaani po siya kasi saan man po siya pumunta, pag sinabi ng Lord nag-give, ay give talaga. Kaya po kahit saan tayo dali ng Lord, tayo po'y magtanim para kahit saan po tayo pumunta, tayo po'y mag-aani. Amen. Hawakan po natin yung ating ipagkakalob sa oras na ito. Patutunayan po ng Lord yung hawak mo. Kaya niyang i-times 1,000 folds of blessing sa oras na ito. Tayo po'y sama-samang manalangin. Father God, in the name of Jesus, with the mighty moving of your Holy Spirit, kami po'y lubos-lubos na nagpapasalamat sapagkat sa araw na ito, napakaraming nakalaya. Napakarami pong nabago ang kaisipan. Napakarami pong iyong pinagaling. Napakaraming dumanas ng himalang nagbubuhat sa iyo. Sapagkat kung wala ang pagkilos ng iyong banal na spirito, kung wala ang pagkilos ng iyong kapangyarihan, O God, Lord, your anointing power, O God, hindi po mangyayari sa buhay ng bawat isa. Salamat, Panginoon, sa lingkod mo na ginamit sa araw na ito, sapagkat siya'y naging daluyan ng pagpapala sa marami, O God. Bless his life, O God. Tunay nga po, Panginoong, matinding encouragement ang aming naramdaman sa mga salita po, Panginoon, na mutawi sa kanyang labi, O God. At Lord, tunay ngang natimo, Panginoon, nagrema sa aming puso. Salamat, O Diyos. Kulang ang salita ng pasasalamat para po, Panginoon. Tunay nga ang pinakamataas na papurit pagsambay maialay namin sa iyo. Salamat, O Diyos, sa mga financial blessing na amin pong nararanasan. Sapagkat ito po'y hindi lamang sukatan ng iyong katapatan, kundi, O Diyos, tunay nga ito po'y ginagawa namin dahil mahal ka namin, O God. Lord, kami magkakaloob ng the best. Sabi mo, Panginoon, ikaw ay aming aluwalhati, ini-honor ka namin sa pamamagitan ng aming mga kayamanan, O God. At yung pinakang the best na ani namin sa iyo ay aming ibigay. Lord, yung the best ang aming ipagkakaloob. Para tunay nga, O Diyos, hindi po sa laki, hindi sa liit, kundi yung puso mo namin na nagmamahal, sumusunod, O Diyos, yun ang nais mong makita sa amin. At ang lahat ng bagay, O Diyos, ay tunay ngang hindi mo kami pagkukulangin. Maraming salamat sa binhing ibinigay mo sa amin, sapagkat ito'y magbubunga ng tigisan-daan, tigisan-libo, and Lord, 1,000,000, O Lord, O God, blessing, O God, pulse, O God, ang aming mararanasan. Salamat, O Diyos, patutunayan mo sa mga anak mo na naririto ngayon, na tunay ngang ang magtanim sa iyong ministeryo, ang magtanim, Panginoon, sa iyong gawain. Ito'y hindi kalugihan, kundi ito'y aani kami ng sobra-sobrang pagpapala in Jesus' name. Amazing breakthrough, O God, ang ibibigay mo po sa buhay ng bawat isa. Maraming salamat, O Diyos. Maraming salamat, O God, for your loving kindness, for your unmerited favor, O God, for your blessing, O God, unstoppable miracle, O God, amazing breakthrough sa buhay ng bawat isa. Lord, receive all the highest praises, glory and thanksgiving. In Jesus' name, these things we pray. Amen and amen. Hallelujah. Come on, put 'em
Amen. Praise God. Muli palakpakan naman po natin ang ating Panginoon. So sa pagkakataon naman pong ito, atin pong binibigyan ng chance para magbigay naman po ng greetings ang ating mga guests and pastors from different satellite churches. Ayan, meron po bang gustong mauna? Any volunteers po sa ating mga guests? Okay po. Ako na po ang magbabanggit ng inyong mga pangalan. Sige po, pwede po ba nating matawag si Bishop Anthony Montaño? Ayan. Praise the Lord. Isang kagalakan po na makasama po sa inyo pong pagdiriwang. Happy 15th church anniversary sa Jesus Be Lifted Up. So praise God. At tunay sa pangalan pa lang ay ramdam na yung declaration na ang church po na ito ay gagamitin talaga ng Panginoon, itataas upang ang tanging ngalan niya ang maparangalan. And praise God sa inyo pong theme sa taumpong ito, maranasan tunay ng church ang breakthrough. Breakthrough sa pan-breakthroughs po para po sa ministry na pinagkatiwala po ng Panginoon. Once again, happiest church anniversary po. Thank you so much po, Bishop. Ngayon naman po, tawagin po natin si Pastor Gideon Montaño. Magandang tanghali po sa inyong lahat. It's a pleasure to be here today and celebrate with you. You are a blessing to us na nakapunta rin po dito. Masayang-masaya po kami na makasama po kayong lahat. Kaya I declare God's favor, blessings, and more breakthroughs to come sa ministry po ng Jesus Be Lifted Up Church. God bless you all po. Shalom. Thank you po, Pastor Gideon. And of course, syempre, hindi po natin makakalimutan ng ating mga pastors from Calapan, Mindoro na bumiyahe pa ng napakalayo para makasama natin ngayon. Ayan, tumawid ng dagat. Ayan, pwede ko po bang tawagin si Rever? Andyan po ba kayo? Okay, si Pastor John po muna. Magandang araw po sa bawat isa. On behalf of the family of our church, Jesus Be Lifted Up Church at Bunbon, Calapan City, I would like to extend our greetings to 15th year anniversary ng ating main church. At tunay nga na tayo po ay napagpala ngayong umaga sapagkat today is the season of connection for divine blessing, divine connection, divine settlement, and of course, divine breakthrough. Truly, we are really loved by our Almighty God. That's why muli, maraming salamat po sa inyo lahat. Thank you po, Pastor. Ngayon po, nandito na po si Rever. Pwede po ba naming marinig ang inyong pagbati? Okay po, ako po ang inyong lingkod, Pastor Ber Santos ng Calapan City. Muli pong bumabati sa inyo ng isang masaganang at mabiyayang anibersaryo po ng ating gawain dito po sa Cavite. At naranasan naman po natin, ito ang boss ko nung araw pa eh. Kaya nagkita uli kami dito kanina ni Bishop. So, purihin po ang Panginoon. Tayo po lahat ay pinagpala. Amen po ba? Pwede po ba natin ibigay the best clap offering sa Panginoon? Hallelujah! To God be the glory! Congratulations po sa buhay ng ating Bishop Leo at ng kanyang may bahay, Reverend Stel, at ng buong leadership po ng J. Blue Cavite. Imbitado rin po namin kayo sa susunod, sa Mindoro naman. At by God's grace, makasama po natin ang ating Bishop doon. November po yon. Okay. Praise God! God bless you all. Thank you po, Rever. So tumalon muna tayo sa Pangasinan. Andyan po ba Andyan na po ba? Ayan, nandito po si Pastor Gab. Palakpakan naman po natin si Pastor Gab.
Ayan, praise the Lord. In behalf of J. Blue or Jesus Beloved of Pangasinan, kami po'y bumabati ng maligayang 15 taon na pagsama ng Panginoon sa iglesyang ito. And I do believe, yung pong breakthrough na yan, talagang gagawin ng Panginoon. Kaya nga lagi natin i-declare, di ba ano po sabi ng Bible? I will do to you the very first thing I have heard from you. Kaya palagi natin parinig sa Panginoon, Lord, sa banda rito naman. Amen. Palakpakan natin. In behalf of J. Blue, Pangasinan, congrats. Ayan, praise God. Ngayon naman po, tawagin natin ang pastor natin from Lipa, Batangas, Pastor John. Amen. Ano po, alam ko na bless po ang bawat isa at alam ko, no, paglabas po natin dito, bagong nilalang ka na. Amen, no? So lahat nga po ng pinagpala, pwede bang isigaw natin, Hallelujah! Amen, no? Tinanggap na natin ang pagpapala. In behalf po, no, ng kabuuan po ng Jesus Be Lifted Up Church din, no? At dito, lalong-lalo na, dito po sa main church natin, naniniwala po ako, ang tema po natin, no, na breakthrough ay nararanasan na at mararanasan palalo ng bawat isa po sa atin. Kaya naniniwala din po ako, we will be a blessing because we are blessed already by the Lord. Amen? So, meaning to say, I declare more expansion sa Jesus Be Lifted Up Church. Maraming salamat po and happy 15th year anniversary dito po sa main church natin ng Jesus Be Lifted Up Church. God bless po. Thank you po, Pastor John. Ngayon naman po, tawagin natin ang ating pastor from J. Blue Salinas. Ayan, Pastor Neil Elorde. Maligayang anibersaryo, no, sa 15 years, no. Isang testimony lang. Talagang yung breakthrough ng church na to laging nararanasan. Amen. Saksi po ako sa breakthrough ng church na to. Magmula sa 4 na poste ng bakal na tubo. Ito na po yung nararating ng Jesus Be Lifted Up Church. At alam ko, marami pang gagawin ang Diyos na breakthrough. Amen. Sa Jesus Be Lifted Up Church. No? Maligayang anibersaryo po at mabuhay ang ating Panginoong Hesukristo. No? Siya lang maitaas. Thank you, Pastor Neil. Ngayon naman po ang ating pastor from Zambales. Tawagin po natin si Pastor Arvin Rebohio. Forever safe in the Savior's hands. You are more than words could say. I follow you. Mapagpalang araw po sa lahat. Ako po yung appoint ni Bishop bilang mag-leader po ng Zambales. Amen. So, ako po'y nagpapasalamat dahil pagpunta pa lang po dito, struggle na po kami. Pero worth it naman po pala. Amen. Hallelujah. Kaya, in behalf po ng J. Blue Zambales, kami po'y bumabati ng 15 anniversary po ng J. Blue Main Church. Amen. Maraming salamat po. Thank you po, Pastor Arvin. Ngayon, tawagin naman po natin ang ating pastor from Parañaque, Pastor Alvi Alvarado. Amen. Mapagpalang araw po sa bawat isa. In behalf po sa JBLU Parañaque, kami po ay bumabati ng happy 15th anniversary. And I pray and declare, maranasan natin sa taong ito yung declaration natin. Amen. Thank you po, Pastor Alvi. Ngayon naman po ating tawagin ang ating pastor from J. Blue Pasig, Pastor Andrew. Palakpakan naman po natin. Representative, dahil marami po tayong pastors from Pasig. Magandang umaga po sa lahat. In behalf po sa lahat po ng family ng taga-Pasig, nandun po si Tatay Boyet, Pastor Boyet. Nais po namin gumati ng 15th year anniversary at kanina po sabi ni Bishop, lagyan nyo daw po ng great ang pangalan ninyo. So sabi ko, Andrew the Great. So ibig sabihin nun, lahat po tayo ay pinagpala ng Panginoon at alam ko po na pagpapalain pa tayo ng Panginoon. So happy anniversary po sa main. Hallelujah. Praise the Lord.
Thank you so much po, Pastor Andrew. Ngayon naman po, ituon natin ang ating mga mata sa atin pong video presentation dahil may mga nais rin pong maghatid ng kanilang mga anniversary greetings. Happy 15th anniversary, Jesus be lifted up, main church from Guadalupe, Cagayan de Oro chapter. Happy anniversary, GBLU Main, from London chapter. God bless you. Amen. Praise God. Muli ating pong bigyan ng napakagandang ngiti ang bawat isa at sabihin natin, happy anniversary, kapatid. Sa kabila naman po, happy anniversary, kapatid. Ayan. Amen, amen. Yung malakas na palakpak muli sa Panginoon, lahat ng pinagpala. Amen. Sabi mo sa katabi mo, pinagpala kang talaga. Alam nyo, i-apply po natin yung natutunan natin. Ang Job chapter 42, verse 7 hanggang 11, pag binasa nyo po yan, kinausap ng Panginoon yung tatlong kabataan. At nagalit ang Diyos sa kanila dahil hindi nila sinabi yung totoo patungkol kay Job na ipinapasabi ng Panginoon. Kaya ang sabi ng talata dyan, para mapawi ang poot ko sa inyo galit, magdala kayo ng handog kay Job. At mapapawi ang aking galit sa inyo, sabi ng Panginoon doon sa mga kabataan. At nagdala sila ng offering kay Job at ipinagdasal sila ni Job. Matapos sila ipag-pray, pinagpala ng Panginoon si Job, yung lahat ng nawala niyang ari-arian, ibinalik sa kanya. Ngayon pong oras na ito, dahil pinagpala tayo ng Diyos. Amen? Ang lingkod ng Diyos na ginamit niya para pagpalain tayo, ay atin naman pong pagpapalain. Nabanggit kanina ni Pastora Jonah, ang pinakamatabang lupa na masarap tangnan ay siyempre ang gawain ng Panginoon ng ministry. Kung pinakamatabang lupa yon, siyempre may mataba at may pinakamataba. Ngayon po, ang mataba natatamnan natin para umani tayo ng lubos na sagana ng pagpapala ay ang lingkod ng Diyos ang na kanyang ginamit ngayong umaga na ito. Handa po ba kayo? Amen? Dahil pag nagtanim tayo, ayon sa Genesis 26, verse 12 and 13, katulad ng naranasan ni Isaac, may taggutom. No? Nung panahon na yun, tagtuyot. Pero anong ginawa niya? Nagtanim siya. At nang siya'y magtanim, hindi siya maaring hindi umani. Bagkus umani siya ng sagana at lalo pa siyang sumagana, pinagpala, umunlad, pinayaman ng Diyos. Kaya nga hindi natin pwedeng lagtawan ng Diyos. No? Hindi natin siya pwedeng dayain. Sabi ng Galatians 6:7, God cannot be mocked. Ano man ang itanim ng tao ay kanya ring aanihin. Naranasan ko po yung naranasan ni Bishop, ni Apostol Ted. Nagtanim ka ng relo. Ako po'y dati na rin nagtanim ng relo dyan po sa Mindoro kay Bishop Alex Rojas. Tapos umani din ako ng 2 relo noong mga panahon na yun. No? Kaya alam nyo, pag nagtanim ka talaga, kung ano itinanim mo, siguradong aanihin mo. Nagtanim ka ng pag-ibig, aani ka ng pag-ibig. Nagtanim ka ng kamote, ano aanihin mo? Kamote. Nagtanim ka ng pera, aanihin mo pera. Kaya magtatanim po tayo ngayon. Amen? Sige po, dumukot po tayo ng ating itatanim sa lingkod ng Diyos. Lahat po, pati nasa music, pumunta kayo sa upuan nyo, yung mga pitaka at bag nyo ron, kunin nyo. Dahil ang pinakamatabang lupa na tatamnan natin ngayon
o isang matabang lupa na tatamnan natin ngayon ay lingkod ng Diyos na talagang ibe-bless tayo ng Panginoon. No? Subukan natin ito dahil sa kanyang patotoo at karanasan, talagang pati makabataan, bawat isa po sa atin na wag na hindi kayo magtatanim. Dahil yung narinig nating mensahe ngayon, siguradong mararanasan po natin. Manalangin po tayo. Panginoon, salamat. Sapagkat tunay nga kami po'y lubos na napagpala ngayong umaga. Salamat, Panginoon, hindi itong huli ng aming pag-iimbita sa iyong lingkod, kundi isimula pa lamang ito, Panginoon. Maging sa Oriental Mindoro, mararanasan din ang yung pagkilos, ang yung paggalaw sa pamamagitan ng lingkod mo pong ginamit ngayong umaga. Magtatanim kami sa Kanya, Panginoon, dahil naniniwala kami na katulad ng Kanyang mensahe na galing sa iyo, kapag kumakabog ang aming puso at sinabing, give, galing sa iyo. Pag sinasabing, wag, yun ay sa demonyo, Panginoon. Dahil ayaw ng demonyong kami mapagpala. Pero pag sinabing, keep, itago mo, sa amin lamang po yung pangungusap. Lord, nais mo na kami magbigay dahil ito'y galing sa iyo. We thank you, Father. We honor you. I-bless niyo po ang bawat kamay na magbibigay. Kayo magbabalik na ito ng 100 folds na higit sa inaasahan po namin. Magmumultiply ito upang ang lingkod mo ay patuloy pang maranasan ang mga ipinahayag niya, Panginoon, na kasaganaan na pagpapalang mula sa iyo. We honor you, Father. We praise you in Jesus' name. Amen, amen. Sige po, habang tayo nagbibigay. Praise God. Amen. Sige po, at yung po mga nasa bandang likod, makakarating po dyan, huwag po kayong mag-alala. Andyan po yung ating mga offering bag, para po sa lingkod ng Diyos yan. Kanina po, habang nagpipreach siya, gusto ko na pong tumayo kasi sanay din po ako kahit kay Bishop Art, kay Paring at kay Apostol. Pag nagpipreach si Apostol Art Gonzales, pag ang tao na bebles, kusang lumalapit sa harap, no? Nagtatanim. Tanim ng tanim. Hanggat magtatanim, hanggat may itatanim, tanim sila ng tanim. At si Lord naman, dahil nagtanim ka, hindi ka maaaring hindi umani. No? Lahat ng nagtatanim, siguradong umaani. No? Kaya ito po yung oras ng pagtatanim natin para sa lingkod ng Diyos na kanyang ginamit. At kasunod na rin po nito, Rev Stella, ayan, ikaw na magbasa, malaki boses mo. At Bishop, Apostol, lapit na po rito sa harapan. Ayan. Ayan, bigay natin ang... Okay, ito po ang sinasabi. Jesus Be Lifted Up Church, Incorporated, Certificate of Appreciation. This certificate is presented to Apostle Teodolo Malangin in appreciation for being our guest speaker in our 15th anniversary and for blessing our congregation with a powerful and timely message from our Lord Jesus Christ. Given this 25th day of April in the year of our Lord Jesus Christ, 2026, at Jesus Be Lifted Up Church, Navarre, Bellasona Subdivision, Molino 3, Bacoor City, Cavite, Philippines. Signed, Bishop Leonardo L. Bedanya Jr., Founder and Senior Pastor. Amen. Palakpakan po natin ang Panginoon. To God be the glory. Amen, amen. Praise God. Praise the Lord. Sige po, tumayo ang bawat isa at mag-victory lamang. Amen. Kaya lahat ng may hininga dapat magpuri sa Panginoon. Amen. Hallelujah. Sige po, lahat ng may hininga. Sino po ang mga may hininga? Taas ang kamay. Lahat ng may hininga. Magpupuri sa Panginoon. Hallelujah. Lahat ng may hininga, purihin ang Panginoon. Lahat ng may
magpupuri sa lamang at bundok. Kung may alinlangan, sa Diyos katiyakan. Ako'y magpupuri, ano man ang mangyari. Papuri sa dana, ako ay aawit. Hanggat nabubuhay, di mapipigil purihin ang Panginoon. Ay, magpuri sa Diyos! Purihin ang Panginoon. Ay, magpupuri. Ano man ang damdamin, ang Panginoon ang bahala sa atin. Ang pagpupurin sandata, hindi pa sa tunog. Ang sigaw ay papuri, ang Diyos ay mag-ari. Lahat ng buhay ka! Hanggat nabubuhay, di mapipigil purihin ang Panginoon. Purihin ang Panginoon. Di tatahimik, Di tatahimik, ang Diyos ay buhay, sa Diyos ang papuring alay. Purihin ang Panginoon. Amen. Atin po idineklara. Sabihin natin, ikaw ay dakila. Ikaw ay dakila, ikaw ang hari. Ika'y namatay at bumangong muli. Ikaw ay tapat, ikaw ay tunay. Sa'yo ay wala nang makapapantay. Ikaw ay dakila, Panginoon. Ikaw ay dakila, ikaw ang hari. Ika'y namatay at bumangong muli. Ikaw ay tapat, ikaw ay tunay. Sa'yo ay wala nang Muli pa, ikaw ay dakila. Ikaw ay dakila, ikaw ang hari. Ika'y namatay at bumangong muli. Ikaw ay tapat, ikaw ay tunay. Sa'yo ay wala nang magkapapantay. Purihin ang Panginoon. Papurihin ka, O Diyos! Purihin ang Panginoon. Purihin natin ang Panginoon! Purihin ang Panginoon. Di tatahimik, di tatahimik. Ang Diyos ay buhay, sa Diyos ang papuring alay. Di tatahimik! Di tatahimik, ang Diyos ay buhay, sa Diyos ang papuring alay. Di tatahimik! Di tatahimik, ang Diyos ay buhay, sa Diyos ang papuring alay. Purihin! Purihin ang Panginoon. Purihin! Purihin ang Panginoon. Lahat ng may hininga, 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 purihin ang Panginoon. Hallelujah! Amen, amen, amen. The Lord. Sige po, saktong alauna, matatapos tayo. May 6 na minuto pa. Kailangan araw-araw tayo nagpupuri kay Lord. Amen. Araw-araw tayo sumasamba sa Panginoon. Hallelujah! Oh, oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Araw-araw kasiyahan, araw-araw kagalakan, araw-araw, O Diyos. Araw-araw, O Diyos.
sigaw! Ikaw at ikaw pa rin. Oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh. Oh, oh, oh. Araw-araw, araw-araw kasiyahan, araw-araw kagalakan, araw-araw, O Diyos, Araw-araw, oh Diyos. kami iyong sasamahan, Panginoon. Araw-araw sasamahan. Araw-araw di iiwan, araw-araw, Oh Diyos. Araw-araw, oh Diyos. anumang maging panahon, anumang pagkakataon, anumang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Ikaw at ikaw pa rin. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Sabihin natin sa ating Panginoon, wala kang katulad, lalala kang katulad. Oh, wala kang katulad. Wala kang katulad. Lalala kang katulad. Wala kang katulad, lalala kang katulad. Wala kang katulad, O Diyos. Katulad, lalala kang katulad. Wala kang katulad. Mas malakas, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala kang katulad. Ang ating Diyos. Wala kang katulad, wala kang katulad. Ano mang maging panahon, ano mang pagkakataon, ano mang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Oh, ano mang maging panahon, ano mang pagkakataon, ano mang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Ikaw lang, Panginoon! Oh, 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 ikaw at ikaw pa rin. Amen. Hallelujah! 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 Thank you, Lord, for the breakthrough. Thank you, Lord. We are blessed. Natawag natin si Pastor Gab para sa ating closing prayer. Manatili tayong lahat nakatayo. Amen. Let's give praise to our God. We receive the breakthrough. Father, thank you for your blessing, for your message that we have received, Panginoon. Salamat po sa iyong lingkod na ginamit, Apostle Ted, O Lord. Continue to bless him, including, Lord, ang ministry na pinagkatiwala mo sa kanya. Lord, they will experience more breakthrough, Panginoon, sa buhay nila, O God. And we declare it in the name of Jesus. Even, Lord, sa amin po, Panginoon, dito po sa Jesus Be Lifted Up, dinideklara na namin, Panginoon, O God, ang bukas na langit, umaapaw na pagpapala, rumaragasa sa bawat churches, maging sa individual, Panginoon, O God. Thank you, Panginoon, sa kalayaan. Thank you sa kagalingan, Panginoon. Salamat po sa breakthrough, Panginoon, sa buhay namin. And we declare, O Lord, na ikaw ang patuloy na kikilos sa buhay namin, Panginoon. That's why ngayon pa lang, Lord, kiniklaim na namin, Panginoon, ang paparating na pagpapala. Katulad ng sinabi, Panginoon, Lord, ni Jacob, Lord, hindi kami aalis hanggat hindi mo kami pinagpapala, Panginoon, O God. We declare it, O God, in the mighty name of Jesus. Everybody say, Amen. And may the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious unto you. The Lord turn His face toward us, and God has given us shalom, shalom, peace be upon us. In Jesus' name,